Traffic kag food sa nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. And Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 12 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome din sa pagpangalaga daw sa Bombo Report Second Edition. Adlaw sa Martes Pets 11 sa bulan sa Enero sa mga tiga 2022. Ikaduhang adlaw sa Martes sa lingunang bulan sa mga year 2022. Sabong aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita. Upad na kita hasta alas 7 ang atak na sabong aga sa pagdulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Mga nabalaga sa aton mga police station sa diri sa Maya Syudad sa Bacolod, kalakipan na sa Maya Probinsya sa Negros Occidental. May panibago naman ang mga alleged drug personalities nga naaresto sa mga magakatuhay nga bypass operation na ginapatigayon diri sa aton sa may area sa Negros Occidental. Kagabi naman ka mga persona nga wanted sa ato nga kasuguan nga sila aga ginserbihan na sa mandamiento de aresto kag priso subong sining mga police stations samtang nga ginahulata diri ang mando sa korte kun sa diin sila pagaprisohon. I-check nato na sa piyakalinya with the Bombo Rain sa Pama sa mga detalye sini. Bombo Rain sa report kamin. Yes, Bomberland, dakop no. Ginapatihan street level individuals sa barangay Lag-asan, Bago City, Negros Occidental. Ginkilala ang suspitsado nga si Paul George Altarejos. Paul George Altarejos, 30 anyos, single,
kag residente sang amo nasambit nga lugar Bombo Erlin. Na-recover ini sa suspitsado ang 8 ka plastic nga sachet nga suspitsahan Shabu Bombo Erlin. Kag nagabalor ini sang 6,800. Ang suspitsado Bombo Erlin yara na karon sa kustodiya sang Bago Police Station Bombo Erlin. Okay. Yes, kadto pa kita sa isa naton ka balita Bombo Erlin, no, arestado man gyapon ang isa ka suspect, no, sa kaso nga frustrated murder sa barangay Balingasag, Bago City, Negros Occidental. Ginkilala ining suspitsado Bombo Erlin si Elmer Ormigos. Elmer Ormigos, 52 anyos, married ni siya kag taga barangay Balingasag, Bago City, Bombo Erlin. Ining suspitsado sa karon ang nakahunong naman sa Bago Police Station, Bombo Erlin. Okay. Bomborin, Yes, Bombo Erlin. plaza ka mo no, subong. Yes, Bombo Erlin. Yari kita karon live sa plaza diri Kumusta sa na Bacolod subong? City. Nagligad na to do may mga balaligyaan na dra sa may palibot na hawanan na subong. Yes, Bombo Erlin, kagahapon no nanghimos na sila kag subong nga adlaw tawhay na diri ang palibot sang plaza sa Bacolod City, Bombo Erlin. Okay, so bisan dra sa tubang sang cathedral, wala na sang baligya, Bomborin. Yes, palibot Bombo Erlin, wala na diri sila kag sa aton pagpamangkot dito na sila sa Sumag, no, bangod sa dito may fiesta nga palaabuton ang barangay Sumag. Kaya Bombo Erlin. nagligad sang manog holiday season, dra sa may Gonzaga, ti mga protasa na dra. Sa Gatoslaw area, actually sa sang Domingo may nagaplastar pa dra. Inabalang mga casing nga bisang cellphone, mga naglain-lain nga mga baligya, no? And then Yes. sa tubang naman niya sa cathedral, tilaban mga RTWs. Pero Yes, tisubong Bomber. clear na gid yang area. Yes, clear na kag limpyo na, no. Pasalamat kita bago sila naghalin Bombo Erlin, ginlimpyohan nila ang ilang mga posisyon kung din sila nagabaligya Bombo Erlin. Aha, kamustang mga tawod dara, damo man? Yes, madamo na, no, sa mga kauturan naton nga nagalibot diri kag nagapanglimpyo man diri sa plaza Bombo Erlin. Okay. Sige, thank you, Gede Bomborin. Ini si Bombo Erlin Elpama naga-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Madamong salamat kay Bombo Rainsel Pama. So, na clear na dra sa may Bacolod City Public Plaza. Kag ti ko magagwa kita magsuksok lang gid sang face mask. Ilabi na subong gin-classify naman kita bilang high risk na naman. High risk na naman sa may COVID-19 ang Pilipinas base man na diri sa report ni Health Secretary Francisco Duque III kagabi sa siningagin na patigayon ng pagsinapol nila ni President Rodrigo Duterte. In fact, kahapon, susnano na lang ini, may sobra naman sa 33,000 ang numero sang mga bag-o nga natapikan sang COVID-19 diri sa aton sa may Pilipinas. So, ginalantaw diri kay amat dasig lang balagol piada lang ang ining pagdamo sang kaso. So, base ini ang bangod sa may Omicron variant. Sabong may nagagwa na naman, no? May Delta Cron variant na naman. In fact, dahil sa may report sang aton sini Banwa, ang vaccine czar Secretary Carlito Galvez Jr. na buslan na ni Omicron ang Delta variant bilang dominant nga variant sang coronavirus dahil sa aton sa Pilipinas. Nagadabo bala ang numero sang mga nagakatapikan kahapon 33,169 ang aton nga mga new cases kag may 145 nga mga nagkalamatay nga nagwa sa may COVID test nga sila ang positibo.
Dari pahayag dari ni Health Secretary Francisco Duque III nag-classify na naman ang Pilipinas bilang critical risk para sa may coronavirus disease nga mayara sang 690% ang pagsaka sa 7-day average sang daily reporting sang mga kaso. Demo naman ni ang isa sa mga ginaatubang kaya tidregani sa aton na balik ka na naman kita sa 50 ka mga kaso base dari sa report sang Department of Health. Ang Omicron na sinasilingatan na tinasurpaso niya na ang Delta bilang dominant variant diri sa Pilipinas. Base sa pinakauling run of whole genome sequencing, 60% na po ng samples na sequence ay positive for Omicron na variant. So, siya na po ang nagdodominate na variant whereas before it was Delta. Base dari sa may pahayag sang aton Department of Health through Secretary Francisco Duque III. Sa presentation niya actually diri kagabi, may rasang 18 ka mga sample nga na-sequence sang Enero trash nga positibo sa may Delta variant and then 29 ang Omicron variant. So, madamo gid ang Omicron variant diri sa aton sa naglain-lain na ning parte sang Pilipinas. Di ko mayara man sang pagsaka sa mga daily cases, severe and critical cases are comparatively lower than the infections observed during the September 2021 peak. Balang pagtaas gito nagligad sa nga bulan sang Setyembre sang kaso kay Enero tras subong tuig 2022 ginanunsya raw sang Department of Health nga na-classify kita as high risk for COVID-19 bangod man na sining pagdamo na naman sang kaso. So nationally, we are now at high risk case classification from low risk case class in the previous week nga nagapakita diri nga timayara sang positive 2-week growth rate at 222% and a moderate risk average daily attack rate nga yara sa 1.07 cases for every 100,000 individuals. Amo ni gani ginapanawagan na gid kag in fact ang ginaduso sa ato na sa Department of Health bisan na pa si President Rodrigo Duterte ang nagapanawagan na sa ato na to get vaccinated kay para hindi lang gid mo na ka severe bala ang mga sintomas nga ato sa batyagon kun kita ang matapikan sang coronavirus. O galing tinitaman niya mabaso lang mga kauturan na ta kung may mga nagarason man ya nga ikaw abid natin na bakunahan na kaman kadagamo sa mga nabakunahan subong kadamo naman ang kaso. Galing kaya tikon na tawon na to na check ata ang record sa mga ospital ining mga may malala gid nga sintomas amo ni ang mga unvaccinated. But mas ginapakamaayo naton actually kung makapresentar bala sa nga data ang Department of Health nga sa sining mga kaso amo ni ka porsyento ang mga unvaccinated. Sa mga critical subong ang ilang kahimtangan amo ni ang unvaccinated amo ni ang vaccinated kag kuniban kagiban na padara nga mga figure nga may kaangtanan na diri banwa sining pagsaka sang kaso at least klaro para sa aton tanan kag mas makombensi ang iban nga mga Pilipino especially those unvaccinated to get vaccinated. Parang makapatoblo ka na sila bala kahit nag-administer na gano'y sabong sang booster shots ang ato ng gobyerno. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. And the KBP Golden Dome for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News DWSM Star FM Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita,
Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Morning Edition, ika-11 sa buwan ng Enero 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Pilipinas nasa critical risk level na dahil sa Omicron variant. Pagbabakuna sa bansa apektado na rin ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 at may mga apela din ang Pangulong Rodrigo Duterte. Samantala, ang BJMP naman iniimbestigahan na ang nangyaring riot sa Caloocan City Jail na ikinasawi ng 4 na mga inmates. Ang COMELEC naman mahigpit na biniberipika ang ulat na mayroong hackers ang nag-download ng kanilang system na gagamitin sa darating na halalan. Ang MMDA at Metro Manila mayors naman dumipensa kung bakit di na kailangan ang mas mahigpit na Alert Level 4 kahit na nasa record-breaking na ang COVID surge sa NCR. Libong katao naman sa Isabela na biktima ng online scam. Sa sports news naman, Djokovic, labis ang pasasalamat matapos ibalik ng Australia ang kanyang visa. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Itinuturing na ng Department of Health na isa ng dominant variant sa bansa ang Omicron coronavirus. Sinabi ni Health Secretary Francisco Duque III na ito ay base sa isinagawa nilang genome sequencing. Base nga sa naturang resulta na isinagawa noong Enero 3 na 29 sa kabuang 48 samples ay nakitaan na ng Omicron variant, habang 18 samples naman ay Delta variant. Dagdag pa ng kalihim na dominado na ito ng Omicron dahil sa resulta ng kanilang sequencing o sequence run. Umabot rin sa 690% ang average daily reported cases ang naitalang mula Enero 4 hanggang 10 na mayroong average daily increase na 20,481 na mga kaso. Dahil dito ay may tuturing na nasa critical ang kalagayan ng ating bansa. Umakyat na sa 52% naman ang COVID-19 positivity rate sa Metro Manila. Ayon kay Octa Research Fellow Dr. Guido David na ang reproduction number sa National Capital Region mula Enero 3 hanggang 9 ay 5.66%. Ang reproduction number naman na tumutukoy sa bilang ng mga tao na nahahawaan ng taong positibo sa COVID-19 aabot na rin sa 10,407 ang infection sa parehas na period. Dagdag pa ni David na ang average daily attack rate sa Metro Manila ay mayroong 73.50 at yan nga ang kasalukuyang positivity rate sa Metro Manila. Kumo na tayo, Bombo Ever, ng mga dagdag na ulat sapagkat ang Pilipinas nga dahil nasa critical risk level na ay may mga hakbang dito ang Palasyo Malacanang. Alamin natin ang pinakahuling mga pahayag ng Pangulo sa kanyang ulat sa bayan. May report si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Ever, kagabi nga ay muling humarap sa publiko si Pangulong Rodrigo Duterte sa magitan ng kanyang Talk to the People. At umere ang naturang public address ni Pangulong Duterte bandang alas 11 na kagabi at natapos pasado alauna kaninang madaling araw na ating binantayan yan yung buong mahigita 2 oras at 30 minuto. At kabilang sa mga nagbigay nga ng kanyang report, itong si Health Secretary Francisco Duque III na nagsabi na ang Pilipinas sa ngayon ay ituturing o classified na nasa critical risk sa COVID-19 dahil sa biglaang pag-spike o pagtaas ng infeksyon at ito ay pininiwalang dahil sa Omicron variant. Ayon kay Secretary Duque na may pagtaas na 69% ang 7-day average of daily reporting ng mga kaso. At ayon pa kay Secretary Duque na nilagpasan na ng Omicron ang Delta at ito na ngayon yung Omicron na yung ituturing na dominant variant sa buong bansa. Batay sa pinakahuling run ng whole genome sequencing, nasa 60% ng mga samples na na-sequence ay positive for Omicron variant. Narito ang dagdag pa na bahagi ng pahayag ni Secretary Duque. Base po sa ating pinakahuling run of our whole genome sequencing,
60% na po, Mr. President, sa mga samples na sequence ay positive for Omicron variant. So siya na po yung nag-dominate na variant, whereas before it was the Delta. So 60% of all the sequence runs ay Omicron na po. Kalawa, habang nakikita natin na patuloy na tumataas ang ating mga kaso nationwide, atin nakikita rin po na mas mababa ang atin na itatalang severe at critical cases. Kung ikukumpara noong atin na kasagsagan noong nakaraan September 2022 na kung saan yung Delta variant ang rumaragasa. Para naman po sa atin mga case trends, makikita kasalukuyang nasa critical risk ang buong bansa sa paggagamitan ng growth in cases at ADAR or average daily attack rate per 100,000 population. Ang Pilipinas sa 3,663%. Positive po yan na talagang antulin ang bilis ng kalat ng mga kaso. At ang kanyang average daily attack rate sa 10.47 per 100,000. Lampas po ito doon sa 1 to 7 which was moderate about 4 weeks ago. Ngayon, lumampas na po tayo, kaya critical na po tayo. Ganun din ang NCR, ang 4A and 3. Nasa critical risk classification na po dahil talagang, ayan, lahat ng mga pula, ibig sabihin, asa high risk po sila. Ang bahagi ng pagpapaliwanag ni Secretary Duque kagabi. At kaugnay niyan dahil nga sa patuloy na surge o pagtaas ng kaso ng COVID-19, partikular sa Metro Manila nga, ay inamin ni Vaccine Star Secretary Carlito Galvez Jr. na maging yung kanilang vaccination drive ay apektado na rin. Bakit? Dahil yung mga ospital ay, lalo na yung mga health practitioners, yung mga doctors, nurses, ay nagiging abala na doon sa pag-alaga doon sa mga pasyente ng COVID-19 imbes na dati ay nagagamit sa pagbabakuna. At maging yung mga LGUs din ay mas nakatuon yung kanilang atensyon ngayon sa pagtugon sa kanilang mga problema sa COVID-19. Imbes na noon nga ay talagang mas nakatutok sila sa pagbabakuna sa kanilang mga constituents. Pero sa ngayon daw ay patuloy naman yung kanilang pagbabakuna pa rin kampanya at katunayan ay meron pa tayong nasa 100 million na istaka ng bakuna para ito ay sapat para bakunahan yung halos 30 million pa na wala pang first dose. Narito ang bahagi pa ng pahayag ni Secretary Galvez. Sa ngayon po, mahal na Presidente, ito po ang ating mga hinaharap na mga challenges. Una, yung biglang pagtaas ng mga kaso at infection ay malaking balakid sa ating sinasagawang vaccination dahil ang focus po ng ating mga healthcare workers ngayon at saka ang ating mga LGU at medical personnel ay manduhan ang mga ospital at marami din po sa kanila ay nasa quarantine. Pangalawa po, yung upcoming election po na mahahati ang atensyon ng ating mga LGUs ay may malaking impact sa ating current daily vaccination output. Ang pangatlo po, yung nangyayaring may mga LGU at mga mamamayan na namimili po ng brand will greatly affect and compromise the shelf life of other effective vaccines. Ang pang-apat, yung ginagamit po natin sa mga bata ay only limited brands and will create shortage during the first quarter. Sa 5 to 11 years old po, iba po ang formulation po nito. And it will delay yung vaccination for minors kasi iisa lang po ang meron po tayong children formulation. Next slide please. Ang ating pong main objective ay mabakunahan ang 90 million na Pilipino. Sa bilang po na ito ay mayroon po tayong babakunahan pa na primary series o yung unang bakuna sa 28 to 30 million na katao. Though yung 100 million doses na nasa stockpile po natin, mahal Presidente, ay sapat sa remaining primary series ng unvaccinated at para sa 25 million na eligible ngayong quarter for boosters, pero kailangan pa rin po nating bumili ng more or less 70 million for this year boosters and requirements po ng mga 26 million na pambata na formulasyon.
Yung children population na 5 to 11 years might be available by the end of January. Ito po yung last contact po namin sa ating mga manufacturer, and we are now making some contingency to acquire doses that we need to include the ages 0 to 4 years old. Lastly, yung 6 regions are still deeply devastated from the onslaught of the Typhoon Odette, and their vaccination output are still in reduced capacities kasi yung iba po wala pa pong kuryente na full na 100%. Ang bahagi ng pagpapaliwanag pa ni Secretary Galvez. At kaugnay pa rin dito nga sa mga hinaharap natin na panibagong hamon ng COVID-19 dahil sa surge dulot ng Omicron variant, ay positibo si Pangulong Duterte na kayang-kaya ng mga Pilipino na muli itong malagpasan dahil meron daw tayo talagang spirit of resilience o talagang matibay, matatag at palaban yung mga Pilipino. Kaya nga lang daw ay kailangang magpabakuna. Siya na nga daw ay nagmamakaawa at halos lumuhod na para ang ating mga kabayan na hindi pa bakunado ay magpabakuna na para sa dagdag na proteksyon dahil lumalabas nga batay sa data sa mga paggamutan ay majority o pinakamarami sa mga naka-hospital at merong severe cases ay yung mga walang bakuna at yung mga kasama doon sa kumbaga nasawi ay hindi rin bakunado yung pinakamarami. Narito pa ang bahagi naman ng mensahe ni Pangulong Duterte. Alam mo, ulitin, I really do not know how to do this, but I've been pleading almost on bended knees for our citizens to get the vaccine. O magsabi na maraming vaccination centers, mamili ka lang. And you need not be a resident of where that vaccination center is. Sabihin mo lang, Pilipino ka. Wag na yung lista-lista tapos kung wala ka sa listahan, kalukuhan yan. If you are a Filipino, that's the only requirement. You are a Filipino, go to any vaccine center, yung pinakamalapit. O sa trabaho mo, you pass by, sabihin mo lang, hindi pa ako na kapag kuha ng vaccine. And that's the only requirement. You need not be a resident where the place where the RT-CPR is located. Alam mo, we are a strong nation. And we still have that spirit for our mahal natin ang Pilipino. Kaya tingin ko kaya natin ito. Huwag kayong dalawang isip, kaya natin ito. Magpabakuna lang kayo. At kung may nagmasakit kayo, still you have picture ko na sa inyo yung mga medisina kung kaya mong bilhin. Kung hindi, punta ka lang kay Secretary Duque. Siya na magbigay sa iyo. Yan, yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Nagbiro pa nga ang Pangulo na kung wala raw pambili ng gamot ay punta nga kay Secretary Duque at bibigyan pa siya ng cash na pamasahe pagpunta sa pagbili ng medisina o gamot laban sa COVID-19. So yan yung kumbaga pinaka-highlights Bombo Dennis, Bombo Ever doon sa mahigit o halos 3 oras na talk to the people ni Pangulong Duterte kagabi sa Davao City. Okay, Bombo Raymond. Yes. Oo. Nasa high risk level na pala talaga, lalo na yung sa issue ng Omicron, na-dominate na ng Omicron yung Delta. So, anong triggering factor ba ang hinihintay para magkaroon pa ng mga adjustment dito sa existing natin? Kasi parang walang mababago doon sa alert level status. Tama ba, Bombo Raymond? Well, walang pagbabago dahil ang kanilang titignan ngayon ay yung
hospitalization rate o kaya yung total bed utilization rate, Bombo Dennis. Sa ngayon kasi ay nandun pa lamang tayo sa moderate level. Ibig sabihin nasa 50% or so. Hindi pa nakarating doon sa level na 70 to 80% yung capacity na nagagamit na sa mga ospital. So yan yung kanilang titingnan. Dahil nga maganda yung lumalabas na yung mga nagkakaroon ng COVID-19 dahil sa Omicron variant ay mild symptoms lamang. May kunting ubo, sipon at yung iba may sinat. So hindi kinakailangan na dalhin para sa respirator o kaya lagyan na ng oxygen tank. Hindi na kinakailangan pang dalhin doon sa mga ICU facilities, Bombo Dennis. So yan yung kanilang konsiderasyon. Bagamat yun nga nasa critical risk classification na ang Pilipinas dahil sa pagtaas ng 690% sa 7-day average of daily reporting, Bombo Dennis. Sige. How about doon sa mga ospital naman na Bombo Raymond at yung sequencing na ginagawa? Mas mabilis na ba ito kaysa dati? Baka kasi ito yung magiging daan para matukoy talaga natin na hindi lang yan yung figure na talagang existing ngayon sa Pilipinas, Bombo Raymond. Kahit nakakalula na yung bilang, 33,000 mahigit yung nadagdag kahapon. Pero baka raw hindi lang yan yung figure. Lalo na't may mga pinapayuhan na magstay na lamang sa kanilang mga bahay. So, paano ito mamomonitor naman, Bombo Raymond? Well, actually, Bombo Dennis, inaamin din ni na Secretary Duque na talagang kinukulang din yung dahil sa taas ng demand, kinukulang yung lalo na yung mga public laboratories at kahit yung ibang mga testing centers ay nagkakaroon ng problema sa testing kits, lalo na sa RT-PCR, Bombo Dennis. So talagang hindi na kumbaga na-test yung dapat matest o lahat ng mga gusto magpatest. Lalo pat ang ginagawa ng gobyerno ay lalo na sa mga public hospitals o kaya yung sa panig ng gobyerno ay targeted o yung mga kumbaga high risk. So kumbaga hindi sila basta-basta test. Ang tinetest lamang nila usually ay yung mga health workers, yung mga may comorbidities, yung mga senior citizens. Yun yung kanilang inuuna dahil yun yung kailangang malaman para ma-isolate at kung kinakailangan ay ma-hospital, Bombo Dennis. So yan yung kanilang titingnan. Anyway, yung 33,000 ay tiyak na mas mataas pa dyan yung actual dahil nga sa marami yung mga hindi na na-test pa. At tama dyan dahil yung iba na mayroong mga sintomas, kung hindi naman malala, ay pinapa-stay at home na lang. Doon na naman magpagaling. At yun naman daw, yung pinaka-practical, pinaka-mainam na gawin. Kaysa naman, magipagsiksikan pa sa ospital, ay hindi naman kailangan, Bombo Dennis. Nakausap nga natin yung nangungulekta ng mga basura. Sabi nga nila, baka nga sir, tinamaan na ng COVID, gumaling na lang. Hindi na namalayan kung kailan nangyari, Bombo Raymond. Kasi yung mga symptoms nakikita din nila, kaya lang, binabaliwala na lang, kinakaya, kumbaga, Bombo Raymond. Saka, hindi rin sa kinakaya talagang kayang-kaya dahil pwedeng dalhin lang sa water therapy, lalo mga ubo-sipon na hindi naman malala. So, pwedeng mag-vitamin C at kumain ng mga masustansya, gulay at tamang pahinga. Ang gamot na lamang dyan, Bombo Dennis. Parang ang nangyayari, parang ordinaryong trangkaso na lamang ito na hindi na kailangan magpa-hospital. So, yun ang kagandahan naman doon sa, kumbaga, lumalabas na mga sintomas ng Omicron variant. So mild lamang karamihan at pwedeng hindi na kailangan magpa-hospital, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basa Radyo, Bombo! The coronavirus infectious disease or COVID-19 pandemic update. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nadagdagan nga ho ng mahigit 33,000 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas. Eksaktong bilang ho, 33,169. Ito na ho ang pinakamataas na bilang ng kaso sa arawang data mula ho ng unang araw na nakapagtala ng COVID-19 sa Pilipinas. Samantala, yung active cases, ito yung mga nilulunasan sa ospital, 157,526.
habang yung total cases sa ating bansa ay 2,998,530. At yung new number of deaths, 145. Kaya meron na tayong total number of fatalities na 52,293. Yung new number of recovered patients ay 3,725. Kaya dyan ay meron ng 2,788,711 na mga nakarecover matapos ang gamutan at quarantine procedure. Sa buong mundo naman ay umaabot ng mga kabombo, mga ka-Star Nation sa patuloy na paglobo. Yung bilang ng mga kaso ng COVID-19 ngayon ay nasa 309.7 million ang total cases worldwide. 43.9 million ay nasa mild cases habang 94,000 mahigit ang nasa severe o critical condition. 5.5 million mahigit ang naitala ng nasawi dahil pa rin sa naturang sakit habang yung mga active cases ay 44 million mahigit ang kanilang na-monitor. Yung mga recovered patients naman ay 260.2 million ang na-monitor ng World Health Organization. Sa mga bansa naman na mataas pa rin ang kaso ng COVID-19, nandyan ang Estados Unidos na may 61.7 million na total number of cases. 303,000 mahigit ang new cases nila at 385 naman ang new number of deaths. Kaya meron na dun sa Amerika na 856,994 na mga binawian ng buhay. Habang yung recovered patients dun sa US ay 42.3 million batay sa monitoring ng kanilang health department. Sa iba pang mga balita, mga hindi bakunado na sumusunod sa utos na manatili sa bahay ayon sa DILG. May karagdagan pa ang detalye si Bombo Jovino Galang. Sinusunodan ng mga hindi bakunadong individual ang naging kautusan ng gobyerno na manatili muna sa kanilang bahay ngayong panahon na mataas na kaso ng COVID-19. Sinabi ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Eduardo Año na naging masunurin ang mga maraming individual mula nang ibaba ang utos na dapat manatili sila sa loob at huwag lumabas. Dahil na rin anya sa kautusan ay makikita na dumami ang individual na nais magpaturok ng COVID-19 vaccine. Bumaba rin ang mga lumabag sa mass gathering, ganun din ang physical distancing. Sa mahigit 45,000 na face mask violators ay 32,000 dito ang binalaam, 6,000 na mahigit ang minultahan, mahigit 3,000 ang nag-community service, ganun din mahigit 3,000 din ang nakasuhan na. Bagya pong tumaas ang bilang ng mga individual na kasalukuyang nakararanas sa mga pinakapahigpit nating community quarantine classification na nasa ilalim ng granular lockdown. Sa 8 siyudad at munisipalidad at 50 barangay, 63 areas po ang under granular lockdown. Ang 53 ay nasa National Capital Region at ito'y nakakaapekto sa 115 households at 326 individuals. At ang mga sumusunod naman ay ang Memorandum Circular, alinsulad din po sa inyong pinag-uutos na limitahan ang paglabas ng bahay ng mga taong hindi pa nababakunahan. Naglabas ang kagawaran ng direktiba para sa mga mayor at punong barangay na tukuyin pa kung sino-sino ang mga bakunado sa kanilang kabukayan at kabarangay at nang mamonitor ang mga hindi pa bakunado at maabisuhan na rin silang manatili sa kanilang mga tahanan. Inaasahan natin na sa tulong ng sanggunian ay makakapaglabas ng mga ordinansa ang ating mga LGUs na magsisilbing gabay ng tauhan ng barangay at munisipyo o lungsod sa pagpapatupad ng direktibang ito. Pinakikilos din ng memo circular ang Philippine National Police upang kanilang tulungan ang lokal na pamahalaan sa adhikain ito. Ang mga lumalabas po na hindi bakunado ay ating pinauuwi sa bahay. At kapag po ito ay hindi sumunod, saka lamang po tayo mapipilitang arestuhin ang ating kababayan na ayaw sumunod. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Oras natin, 24 na minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Update muna tayo mga kabombo tungkol doon sa nangyaring riot dyan sa Caloocan City Jail. Alam BJMP ay iniimbestigahan na ito matapos ang naturang insidente.
May report si Bombo Annalise Soberano. Iniimbestigahan na ngayon ng pamunuan ng Bureau of Jail Management and Penology ang insidenteng riot sa pagitan ng dalawang gang sa Caloocan City Jail kahapon ng hapon. Sa nasabing riot, 4 na persons deprived of liberty o PDL ang nasawi habang mahigit 30 naman ang sugatan. Ayon kay BJMP spokesperson, Jail Superintendent Xavier Solda, nais malaman ni Jail Director Alan Iral ang punot dulo ng nasabing riot, dahilan para paimbestigahan ang insidente. Sa ngayon, nananatili sa heightened alert status ang buong Caloocan City Jail. Nag-deploy na rin ng dagdag na personnel ang pamunuan ng BJMP para tutukan ang sitwasyon sa nasabing pasilidad. Nakilala naman ang mga nasawing PDLs na sina Arturo Biasa, Hans Omar, pawang mga miyembro ng Komando Gang, Sherwin Perez at John Patrick Chico, mga miyembro din ng Sputnik Gang. Hindi naman na pinangalanan ang mga sugatang PDLs. Batay sa ulat, naganap ang riot bandang 3:30 ng hapon kahapon sa Barangay 20, Caloocan City Jail, kung saan nagrambulan ang mga miyembro ng Sputnik at Komando Gang. Base sa inisyal na investigasyon, naglalaro ng Cara-i-Cruz ang mga preso nang bigla na lamang magkagulo. Agad namang pinayapa ng mga nakatalagang jail guard ng Caloocan City Jail ang kaguluhan. Subalit matapos nito ay tumambad sa kanila ang 4 na individual na nasawi at marami ang sugatan. Sinabi ni Solda, agad namang rumisponde ang mga tauhan ng Special Tactics and Response Team ng NCR kasama ang mga tauhan ng Northern Police District. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Karagdagan pang balita, nagsasagawa ng mahigpit na beripikasyon ngayon ang Commission on Elections o COMELEC sa ulat na mayroong hackers ang nag-download ng 60 na gigabytes ng data mula sa kanilang system na siya namang magkokompormiso sa integridad ng halalan ngayong taon. Ayon kay COMELEC spokesperson James Jimenez na kanila nang iniimbestigahan inimbitahan ang may sumulat sa nasabing ulat para mabigyan na ito ng linaw ang naturang aligasyon. Dagdag pa nito na ang nasabing mga kahalintulad na balita ay nakakasira ng kredibilidad ng halalan. Paglilinaw pa ni Jimenez na ang data na napasok na ng hackers ay kailangan pang i-encode sa kanilang sistema. Kinabibilangan ito ng username, personal identification numbers ng vote counting machines. Pinayagan naman na makalaya ng Senado ang presidente ng Parmalee Pharmaceutical Corporation na si Twinkle Dargani. Ayon kay Senate President Vicente Tito Soto III, ginawa nilang hakbang bilang humanitarian consideration. Matatandaan na una nang sinabi ng kampo ni Twinkle na dumaranas ito ng problemang pangkalusugan. Itinurn over naman ito sa kanyang ina na nangakong ihaharap pa rin ang kanyang anak kapag kinakailangan itong sumagot sa ilang katanungan ng mga senador. Sinabi pa ni Soto na may pagsang-ayon ang iba pang mga senador na ito ay palayain, lalo't noong nakaraang taon pa nang makulong ang company president. Ang kapatid naman nito na si Mohit Dargani ay nakapit pa rin sa Pasay City Jail kasama ang direktor ng naturang kumpanya na si Lincoln Ong. Ang agency naman ng kasambahay na nagnakaw kay DOTR Assistant Secretary Liberan nag-alok na ng pabuya para sa mga makakapagpaturo pa yan ng kinaroroonan ng naturang sospek. Iba pang krimen na ungkat din. May detalye ang Star FM Manila. Nag-alok na ng 50,000 pisong pabuya ang isang agency sa makapagtuturo sa impormasyon ng kinaroroonan ng helper na di umano ay tumangay sa pera at alahas ng isang opisyal ng Department of Transportation. Matatandaan na nitong Sabado ay isinapubliko sa pamamagitan ng isang social media post si DOTR Assistant Secretary Goddess Hope Libiran na nawawala umano ang lahat ng kanyang mga alahas at pera. Patay rin sa kanyang post, itinuturo nitong may kagagawa na yung bagong kasambahay na kinuha nito na nagpaalam
lamang umano na bibili ng sibuyas at bawang sa labas ngunit hindi na bumalik. Sa ginawa ring pagsisiyasat ni Libiran, napag-alaman din ito na ang kasambahay na hindi pa matiyak ang tunay na pangalan ay nakapambiktima na rin pala sa iba pang mga tahanan. Nakipag-ugnayan na umano ang Southmaids Agency na siyang pinagkuhanan ni Libiran sa naturang kasambahay. Nagbabala naman ito sa publiko na maging maingat na rin sa pagkuha ng mga makakasama sa bahay at ipa-background check muna ng maigi ang mga ito. Para sa Bombo Network News, nag-uulat Star DJ Bong Albi ng Star FM Manila. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, naniniwala ang Department of Health na mas mataas pa ang bilang ng COVID-19 na tunay na bilang kaysa doon sa nailalabas nilang datos. Ayon kay DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere, ng naturang actual numbers ay mas mataas pa kaysa sa naipakitang data nila. Dagdag pa nito na maraming mga tao na ang gumagamit ng antigen at hindi kumpletong naisusumiti ang mga test na yun. Nitong Lunes lamang kasi ay nagtala ang Department of Health ng 46% positivity rate, na ang ibig sabihin nito ay mayroong isa kada 2 tao ang nagpupositibo sa COVID-19. Samantala, ang MMDA naman at Metro Manila mayors dumipensa kung bakit hindi na kailangan pa ng mas mahigpit na Alert Level 4 kahit na ngayon nasa record-breaking na ang COVID surge sa NCR. May pagre-report si Bombo Elmar Acol. Yes, maraming salamat Bombo Everly, Bombo Dennis. Narito tayo ngayon sa boundary nitong Metro Manila at Rizal Province. Nakikita nyo sa likod ko rito, ito yung checkpoint bilang bahagi pa rin sa paghihigpit ng ating mga otoridad matapos may tala ang surge ng COVID-19 cases. So dito ay mahigpit na kanilang chine-check. No vaccine, no entry. Yan ang nagpagkasunduan nga ng Metro Manila mayors. Ang Metro Manila Development Authority, sa magitan ng chairman na si Benhur Abalos, ay kanyang iniulat na unanimous yung mga mayors na sa kabila ng mga panawagan, nahigpitan pa yung mga taga Metro Manila ay hindi na raw kailangan. So ngayong nanatili tayo ngayon sa alert level number 3, hindi na raw kailangan na ilagay pa sa alert level number 4 ang National Capital Region. Dito kay Chairman Abalos, sa kanilang pag-analisa nitong nakalipas na araw, bagamat grabe yung surge ng COVID cases, lalo itong dala ng Omicron variant, yung tinatawag natin na hospital care utilization rate, yung estado ng mga ospital sa NCR ay kayang-kaya pa naman daw ng health system. Pag sinabing healthcare utilization, nandyan mga kabombo ka Star Nation, yung issue sa mga ICU, yung mga ward beds, itong mga isolation beds, nandyan din yung mga ventilators. Yung mga issue na yan, kayang-kaya pa naman so far, at yan din naman ay sinang-ayunan ng ating Department of Health at maging yung mga negosyante. So, nais nila na wag nang itaas pa sa alert level 4. Kabilang pa sa kanilang todo depensa na pagpapaliwanag ng mga mayors ay Metro Manila naman daw, sa ngayon daw napansin nila takot na rin yung mga tao na lumabas Bombo Dennis, Bombo Everly. Yung mga tao nagsasagawa na rin ng self-regulation. Nabawasan yung mobility, yung biyahe-biyahe, hindi katulad nitong nakalipas na holiday season ay talaga namang grabe. Yung mga pag-iikot ng mga tao at pamamasyal. Yan yung trapiko dito sa Metro Manila. Dito sa Metro Manila at ginarin itong mga malls, yung mga tao naibsan na rin ang pagtungo sa mga malls. So, yung mga issue na yan, ayon sa MMDA, hindi na kailangan nilagay pa sa pinakamahigpit, doon sa alert level 4. At liban dyan, itong first quarter, ayon sa mga negosyante dito sa Metro Manila, talaga namang usually ay mababa na yung pagbenta sa mga business mga negosyo nila sa kagagaling lamang sa fourth quarter doon sa holiday season na Bombo Dennis. Okay. Bombo Elmar, yung pinapakita ninyo dyan, yung nasa bandang likuran mo dyan, Bombo Elmar, paano yung saklaw din ba dyan, yung mga deliveries, mga cargo, yung iba't ibang paraan ng naghahatid ng goods sa Bombo Elmar, saklaw din ba dyan sa mga chine-check na dyan, Bombo Elmar? That's right, Bombo Dennis. Kailangan din ay yung mga essential goods sa Bombo Dennis. So wala namang problema yan, Bombo Dennis. Ang hinigpitan na lamang dito, yung no vaccine at ginarin ay no card entry.
Liban dyan, isinama na rin yung COMELEC checkpoint, ha, Bombo Dennis. Nasa ilalim na rin tayo ngayon ng election period. So kasama na yan doon sa walang magdadala ng baril, ha, Bombo Dennis, sa panahon ngayon. So isinama na rin yan dito sa checkpoint naman sa lugar nito ng Rizal Province. Kasama na dito yung Taguig City, Bombo Dennis. Okay, so ang miyembro ng mga law enforcement body natin na nandyan, may pulis na rin dyan. How about yung medical personnel para ma-check yung may hinihinala na carrier, Bombo Elmar? Naputol, Ayan mga kabombo, babalikan natin yung linya ni Bombo Elmar. Sige. Ayan. At sa dagdag pa nating mga balita, Bombo Ever. Humingi naman ng pangunawa ngayon ang grupo ng medical technologies sa bansa dahil nga ito sa mabagal na pagproseso ng RT-PCR results dahil marami sa kanila ang nadapuan na COVID-19. Ayon sa Philippine Association of Medical Technologies na karamihan sa mga kasamahan nila ay nakaranas ng mild to moderate symptoms. Nauna na ngang sinabi ng Department of Health na dahil sa maraming mga healthcare workers ang nadadapuan ng COVID-19 ay nagre-resulta ito sa pagbagal palalo ng paglabas ng resulta. Hiniling din ng naturang asosasyon ang agarang paglalabas ng mga benepisyo para sa kanilang mga medical technologies. Okay, muli si Bombo Elmar nagbabalik sa linya. Okay, Bombo Elmar, yung tinatanong ko kasi kanina, yung tungkol dun sa mga nasa checkpoint. So, meron ng pulis, sabi mo, at nakikita din namin dyan sa background. About yung mga medical personnel para kahit papano, kung may makitaan sila ng sintomas, may magha-handle, Bombo Elmar. Actually, Bombo Dennis, pagdating doon sa mga issue ng mga medical workers o kaya naman ay tinatawag na kung ikaw ay mataas ang temperatura, ay hindi na yan pinapansin. Bombo Dennis, ang importante dito, yung vaccination card mo, ipakita mo. Kung wala ka naman vaccination card, hindi ka pa nagpa-vaccine na, Bombo Dennis, kailangan mo lamang yung 2 weeks period na meron kang RT-PCR test na kayo negatibo, Bombo Dennis. Dito naman kasi sa Metro Manila, kaya naman ganito yung pagdepensa ng mga Metro Manila mayors, mahigit na raw sa 100% yung nabakunahan sa Metro Manila. About 11.1 million yung first dose, about 10.6 billion naman yung nabakunahan na ng second dose. So gayong kakampante dito, Bombo Dennis, kahit grabe yung pananalasa ng Omicron dito sa Metro Manila, kampante yung ating healthcare facility at magiging yung mga Metro Manila mayors sa Bombo Dennis. Okay, so sa paglilibot ninyo, Bombo Elmar, maliban dyan sa may mga checkpoint, pero dun sa ibang mga lugar, may mga naglilibot din ba para sa checking, yung mga random inspection na, Bombo Elmar, para matingnan kung ito, nakalusot pala to, paano ang gagawing diskarte dyan? Natin yung National Capital Region PNP Office, about 34 checkpoints dito sa paligid ng Metro Manila. Pero yung mga lugar naman na hindi ganoon kabuhos katulad ng tao, dito sa paligid ng Metro Manila, mga lugar naman hindi ganoon kabuhos katulad ng tao, ay standby lang sila unless otherwise ipatala o mayroong response na emergency. Pero pag dito mga lugar na marami mga dito nagkakaroon ng talagang pagbusisi ng checking ang Bombo Dennis, nakapaligid dyan sa Metro Manila. Kasi puros, Ibig sabihin ng puros sa English ay pasok-pasok yung mga tao, yung mga sasakyan patungo ng National Capital Region na Bombo Dennis. Ay, sige, maraming salamat, Bombo Elmar. Teka, may katanungan din si Bombo Ever. Bombo Ever? Yes, Bombo Elmar, matanong ko na lang din sa ngayon ba, dahil nga tumataas yung kaso at nasa critical na rin itong Metro Manila pagdating sa COVID-19 cases, mayroon din bang nadagdag na mga restrictions pagdating naman sa mga biyahero galing sa ibang probinsya na pumupunta dito, may mga negosyo dito sa Metro Manila, Bombo Elmar? MMDA at ang Metro Manila kasama yung dinidiscourage nila kung wala ka namang hindi ka pala fully vaccinated ay hindi ka pala fully vaccinated ay maging doon sa mga terminal na nilibot natin
chine-check din doon ng mga dispatcher kung meron kang vaccine card. So, yan lang naman ang pinakapangunahing utos ng ating mga otoridad, yung no vaccine, no entry at less travel. Kung mamari, huwag na kayo mag-travel dito sa Metro Manila kung hindi ka pa bakunado. Sumala rito sa may bahagi ng Rizal Province, ito si Bombil Maraco nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bumbo. Iba pang mga balita, ang mga halaga naman na nawala sa sektor ng agrikultura dahil sa pananalasan ng Bagyong Odette, umakyat na sa 11.7 billion pesos. May detalye pa si Bombo Marlene Padiernos. Umakyat na sa 11.7 billion pesos ang halaga ng mga napinsala sa agrikultura nang dahil sa pananalasa ng Bagyong Odette. Ayon sa Department of Agriculture o DA, kabilang sa mga lalawigang lubhang naapektuhan ng sektor ng pang-agrikultura ay ang mga rehiyon ng Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Central Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Davao, Sorsogon Region at Caraga. Apektado rin ang nasa 411,038 na mga magsasaka at mga mangingisda, habang nasa 267,369 metric tons at 442,674 hectares ng agricultural areas ang naitalang production loss ng mga ito. Dahil dito, kabilang sa mga apektadong commodities ay ang mga palay, mais, high-value crops, niyog, tubo, abaka, livestock at fisheries. Napinsala din ang mga infrastruktura, makinarya at kagamitan sa pang-agrikultura. Samantala, inaasahan naman ng DA na madadagdagan pa ang bilang ng damage at losses sa sektor ng pang-agrikultura sa mga lugar na lubhang sinalanta ng kalamidad. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang isinasagawang assessment ng ahensya sa mga napinsala at nalugi sa agri-fishery sectors sa pamamagitan ng kanilang Regional Field Offices o RFOs. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Oras natin, 41 minuto na, makalipas ang 7 ng umaga. Abangan mamaya sa ating balitang palakasan, si Djokovic ay labis ang pasasalamat matapos maibalik ng Australia ang kanyang visa. Yan at iba pang mga balita susunod na. Guys, it's me, Donnie. Wacko Donnie. Huwag niyo na tanong kung bakit. Basta try niyo na ang Dunkin' Wacko Bucket. That's 15 Choco Wacko Munchkins with 10 Premium and 15 Classic Munchkins for $3.49. At may dozen Classics with Mini Wacko Bucket din for $2.99. Wacko sa Choco Wacko? Mag Dunkin' Wacko Bucket like me. Wacko Donnie, Dunkin' Donnie. See posters for details. Promo runs from December 28 to January 31, 2022. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 131128 Series of 2021. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Umaabot na sa mahigit 20 Department of Foreign Affairs consular offices sa buong bansa, kabilang na dyan ang pangunahing tanggapan sa may Parañaque City ang nagsuspinde ng kanilang operasyon hanggang Enero 20 dahil yan sa COVID-19. Ang Department of Foreign Affairs sa isang pahayag ay sinabi nilang ang Office of Consular Affairs at iba pang consular offices ay pansamantalang at mga pansamantalang off-site passport services sites ay temporaryo muna na magsususpinde ng operasyon dahil sa pagtaas ito ng kaso ng COVID-19 sa mga kanilang tauhan. Ang mga operasyon ay magpapatuloy yan hanggang Enero 21. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na ang mga apektadong passport appointment ay nabisuhan na sa pamamagitan ng kanilang email, habang ang may mga schedule naman na nasa Department of Foreign Affairs Asiana ay pinapayuhan na sumangguni sa bagong schedule na nakapost sa kanilang website. Nakapagtala naman ang Pilipinas noong araw ng Lunes ng nasa 33,169 na bagong kaso ng COVID-19 at sa ikatlong sunod na araw yan na nag-ulat ito ng record high daily tally ayon sa datos ng Department of Health.
Inihayag ng Department of Tourism na sususpindihin nila ng 10 araw ang libreng COVID-19 swab test para sa mga turista. Sa isang advisory, sinabi ng Tourism Promotion Board ng DOT na ititigil nito ang pagproseso ng aplikasyon para sa Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR test para huyan sa mga lokal na turista mula Enero 17 hanggang 27. Sinabi ng TPB na magpapatuloy ito sa pagtanggap ng mga aplikasyon para sa libreng swab test hanggang Enero 16. Sinuspindi ng DOT ang swab test subsidy program dahil sa kulang sa encoder at swabber ang Philippine Children's Medical Center na nagsasagawa ng RT-PCR test. Magpapatuloy ang swab test program para sa mga turista sa Enero 28. Magugunitang sinimula ng DOT ang swab test program nito para sa mga lokal na turista noong Nobyembre noong nakaraang taon. Sa karagdagan pang balita, sisimulan na ng Metro Rail Transit Line 3 o MRT3 ang random COVID-19 antigen test nito para sa mga pasahero ng MRT3 simula ngayong araw. Sinabi ng pamunuan na magsasagawa ng antigen test sa mga tauhan ng MRT3 sa mga commuters mula Enero 11 hanggang 14. Meron din sa Enero 17 hanggang 21, Enero 24 hanggang 28 at sa Enero ng katapusan niyan ng buwan ng Enero. Ang mga lugar ng testing ay matatagpuan sa mga istasyon ng North Avenue, sa may Cubao, Shaw Boulevard at sa may Taft Avenue. Hindi bababa naman sa 24 na mga pasahero o sa bawat istasyon ang susuriin para sa COVID-19 sa mga peak hours mula yan alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga. Sa hapon naman mula alas 5 yan hanggang alas 7 ng gabi. Ang mga commuters na nagbobolontaryo upang masuri ay kailangan lamang na pumirma ng pahintulot at contact tracing form. Ang mga magnenegatibo sa pagsusuri sa virus ay makakakuha po ng libreng sakay sa tren. Ang mga pasahero naman na magkakaroon ng positibong resulta ng pagsusuri sa COVID-19 ay hindi papayagang sumakay sa tren at dapat na makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan para sa isolation at sasailalim sa confirmatory RT-PCR test ayon na rin yan sa MRT3. Inaprubahan ng Food and Drug Administration o FDA ang generic version ng Paxlovid na isang Pfizer antiviral COVID-19 pill. Ayon kay FDA Director Oscar Gutierrez Jr. na inaprubahan ng FDA ang aplikasyon ng DOH para sa Compassionate Special Permit institutional use at para maging accessible ang unang generic version ng Paxlovid na may brand name na Bexovid. Inaasahan na magiging abot kaya ang presyo ng naturang gamot dahil dito ay isang generic drug huyan at ay nga kay Gutierrez ang Bexovid ay ang pinakaunang generic counterpart sa buong mundo ng Paxlovid ng Pfizer. Ang nasabing treatment ay may 2 tabletas. Ang isa ay Nirmatrelvir at ang isa naman ay Ritonavir. Ibinibigay ang 2 beses sa isang araw sa lubuyan ng 5 araw. Ibinibigay ito para sa mga edad 12 pataas na mayroong mild to moderate COVID-19 infection. At ayon nga sa data mula sa Pfizer, napababa ng hanggang 89% ng naturang gamot ang panganib na maospital o masawi kapag nag-take ang naturang pasyente ng pill sa lubuyan ng aabot sa ilang araw at 88% naman sa loob ng 5 araw na pag-inom ng naturang gamot. Kaugnay niyan, narito pang bahagi ng pahayag ni FDA Director Oscar Gutierrez Jr. President, na-approve po ng FDA ang application ng DOH para sa Compassionate Special Permit institutional use para maging accessible ang unang generic version ng Paxlovid na ang brand name po ay Bexovid. Pfizer granted po a royalty-free license for the antiviral combination drug
to Medicines Patent Pool, a non-profit organization based in Geneva and backed by the United Nations. It allowed the manufacturers in least developed countries like Bangladesh to take out a sub-license. Ang Beximco Pharmaceuticals ng Bangladesh ay holder po ng FDA Philippines Foreign GMP clearance. Inaasahan po na mas mura ang cost of treatment dahil generic drug po ang Bexovir. Ang BioCare Life Science Incorporated po ang magiging supplier ng DOH. The treatment is given as 2 tablets of nirmatrelvir and 1 tablet of ritonavir, together twice a day for 5 days. Indicated po siya for age 12 at pataas na may mild to moderate infection. Ayon sa Pfizer data, the risk of hospitalization or death is reduced by 89% when given within 3 days of symptom onset, and by 88% when given within 5 days of symptoms onset. Makakatulong po ito para maiwasan na mapuno ang mga hospitals at ma-overwhelm po ang ating mga healthcare workers. Bahagi po yan ng pahayag ng bagong pinuno ng Food and Drug Administration at ito ho ay may kinalaman pa rin dyan sa klase ng gamot na iniindurso ngayon ng Department of Health sa pamamagitan ng Food and Drug Administration. Samantala, kuha na tayo ng mga balita sa mga himpilan natin dahil may mahigit 1,000 katao dyan sa Isabela na biktima raw ng online scam. May pag-uulat ang Bombo Radio Kawayan. Inihanda na ng mga biktima ng scam sa isang online investment scheme ang kasong syndicated estafa na isasampa nila laban sa nagpakilalang manager at mga senior agent. Sa naging panayam ng Bombo Radio Kawayan sa isa sa mga nabiktima ng scam at naghahabol na may balik ang pera na si Ginoong Rizal Valdez, residente ng Minante Una, Kawayan City, na ito ay mga online platform na may mga taong nag-invite sa kanila na sugitan ng panonood sa TikTok. Marami silang sumali sa Isabela na higit 1,000 at karamihan ay mula sa Kawayan City at Burgos, Isabela. Nag-invest sila para bumili ng VIP account at ang pinakamababang pwedeng ipuhunan ay 3,850 pesos na may katumbas na videos na papanoorin. Una ay nakaka-withdraw sila, ngunit noong malapit na matapos ang Disyembre 2021 ay nagpa-promo sila ng buy one take one sa mga account, kaya maraming nahikayat na mag-invest ng malaki, ngunit tinangay na ang kanilang mga pera. Anya, pag bumibili sila ng cash ay binibigay nila sa middleman o sa manager na si Florindalyn Oria. Pinayuhan sila ng NBI na si Oria ang sampahan ng kaso dahil siya ang may contact sa internal team. Sa hiwalay na panayam ng Bombo Radio Kawayan, giniit ni Ginang Florindalyn Oria na biktima rin siya ng scam at nagkakatanggap na ng death threat. Nag-freeze siya January 5 ng madaling araw, alas 12 exact. January 6 morning, hindi na siya mabuksan. Website is unsearchable na po siya. Nagpunta na po kami ng police station ng Alicia. Ang sabi nila, dahil mga online nga po, yung ibang transaction, hindi daw nila sakop. However, nung gininform ko sila na mayroon akong mga inabot na cash on hand dun sa Alicia, sa simbahan, harap ng simbahan mismo. Ang ginawa lang nila is ni-record lang nila. Same din dito sa Kawayan, ganun din po. Ni-record lang nila. Meron din akong cash on hand na binigay dito sa Kawayan. Nagpunta din po kami ng NBI. Sobrang dami daw ng cases sa NBI about scam, about iba't ibang cases daw po. Pending lang daw po yung mangyayari sa amin. It will take 3 to 4 months daw, yun ang sabi sa amin na information. Para sa Bombo Network News, Bombo Chari Malili nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 radio station sa Isabela. Basta Radyo, Bombo! Mas hiring naman ang nakikitang solusyon sa lumalalang kakapusan ng staff sa mga ospital ayon sa Alliance of Health Workers. May detalye pa ang Bombo Radio Ligaspi.
Ikinagalit ng Alliance of Health Workers o HW ang pagpapaikli sa quarantine period ng mga fully vaccinated na mga health workers na tinamaan ng COVID-19 na batay sa inaprobahang quarantine protocols ng Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases. Nasa 5 araw na lang ang quarantine period ng mga health workers na nawaan ng sakita. Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay HW President Robert Mendoza, hindi nila maramdaman ang pagiging bagong bayani imbis pang abuso ang nararanasan ng mga health workers sa gitna ng muling paglobo ng COVID-19 infections. Kabilang na dito ang hindi pagprioridad ng pamahalaan sa kanilang mga benepisyo at pagbibingi-bingihan sa mga hinainga. Diin ni Mendoza na hindi makatarungan ang naturang quarantine protocols at posibleng ito pa ang maging dahilan ng lalo pang paglala ng understaffing sa mga ospital. Maliban pa dito, ang naturang utos din ng DOH ang maglalagay sa peligro sa medical frontliners at hindi makakaresolba sa kakulangan ng workforce. Subalit maaari niya itong masolusyonan sa pamamagitan ng mass hiring at taasan ng sahod ng mga health workers upang mainganyo na magtrabaho sa sariling bansa. Pwede naman itong solusyonan ng mass hiring at mag-hire ng mga health workers ng regular plantilla positions para ma-attract naman itong ating mga health workers na mag-apply sa gobyerno. At the same time, taasan talaga ang sahod ng ating mga health workers. Merong manatili sa ating bansa ng mga health workers. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Beverly Barajas, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo. Yung bilang ho ng mga nasawi dahil sa diarrhea outbreak at yung dehydration na rin doon sa Siargao ay nadagdagan pa ho. At pati na doon sa Dinagat Islands Palano, may update ang Bombo Radio Butuan. Umakyat na sa siyam ang namatay habang nadagdagan pa ang mga nakakaranas ng dehydration at diarrhea sa Siargao Islands sa lalawigan ng Surigao del Norte at sa Dinagat Islands. 2 linggo ang nakalipas matapos ang paghagupit ng Super Typhoon Odette. Ayon sa Department of Health, DOH Caraga, ito dahil na rin sa kakulangan pa rin ng malinis na tubig inumin. Dahil dito, tututukan ng ahensya ang paglalagay ng emergency water treatment facilities sa mga apektadong lugar. Una nang iniulat ng Provincial Health Office ng Dinagat Island Province na wala ng acute gastroenteritis outbreak sa Dinagat Islands dahil sa steady na supply ng malinis na tubig inumin. Sa huling nilang talaan, isang nadagdag na namatay dahil sa nasabing sakit na mula sa Barangay Roma sa bayan ng Basilisa ng Dinagat Islands at kahapon ay nadagdagan naman ng 16 na mga kaso mula sa naturang bayan na ngayon ay nasa ospital na. Mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Butuan, ito si Bombo Giselle Villanueva para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Suportado ni Pope Francis ang national vaccination na isinasagawa ng bawat bansa laban sa COVID-19. Itinuturing pa nito na ang pagpapabakuna ay isang moral obligation. Kasabay din nito ay kinundina ng Santo Papa ang mga baseless ideological misinformation patungkol sa COVID-19 vaccines. Sa kanyang talumpati sa State of the World Address nito sa Vatican na naging epektibo ang vaccination campaign dahil sa nabawasan ang mga kaso ng pagkakahawa ng sakit sa mga taong naturukan na ng bakuna kontra COVID-19. Bilang fully vaccinated na rin ay nananawagan ito sa mga leader ng bansa na isulong ang malawakang pagpapabakuna. Muling ipinaalala ng Santo Papa ang pantay na pamamahagi ng bakuna. Narito pa ang naging pahayag ni Pope Francis. We have realized that in those places where an effective vaccination campaign has taken place, the risk of severe repercussions of the disease has decreased. It is therefore important to continue the effort to immunize the general population as much as possible. This calls for a manifold commitment on the personal, political, and international levels. First, on the personal level. Each of us has a responsibility to care for ourselves and our health. And this translates into respect for the health of those around us. Healthcare is a moral obligation. Sadly, we are finding increasingly that we live in a world of strong ideological divides. Frequently, people allow themselves to be influenced by the ideology of the moment.
often bolstered by baseless information or poorly documented facts. Every ideological statement severs the bond of human reason with the objective reality of things. Bahagi po yan ang pahayag ni Pope Francis. Bombo Sports News. Itinuturing ng pamilya ni Novak Djokovic na isang pinakamatamis na tagumpay sa buong tennis career ni Novak ang pagkakapanalo nito para maibalik ang kanyang visa sa Australia at para maidepensa ang kanyang titulo sa Australian Open. Ito na ang naging pahayag ng kapatid nito si Jord at amang si Sir John Djokovic na agad naman nagpatawag ng press conference mula sa Belgrade, Serbia, ilang oras matapos mabalitaan ang panalo ng 34 anyos na tennis star. Ibinasura kasi ni Justice Anthony Kelly ang hirit ng mga abogado ng federal government na nararapat lamang na kansilahin ang visa ng depending Australian tennis star at tinawag pa ni Kelly na walang basihan ang nasabing akusasyon dahil sa nabigyan na ng medical exemption ng Tennis Australia ito si Djokovic at ito ay dapat na payagan na makapaglaro. Pinagbabayad din ng korte ang Ministry of Home Affairs sa mga legal cost ng tennis star. Iginit naman ng mga abogado ng federal government na mayroon pa rin karapatan itong si Minister for Immigration Alex Hoke na palayasin si Djokovic sa kanilang bansa. Magugunitang noong Enero 5 nang dumating sa Australia ang 34 anyos na si Djokovic, subalit kinansila ang kanyang visa matapos na hindi tanggapin ng Australia ang border force yung kanyang medical exemption na hindi anya requirements sa mga dumarating na pasahero at nararapat na ang mga ito ay fully vaccinated laban sa COVID-19. Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, mga kabombo, naitala ang 51 pesos 24 centavos katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar 37 pesos 80 centavos at Hong Kong dollar 6 pesos 57 centavos. Ang euro ay 58 pesos 19 centavos at Saudi Arabian Rial 13 pesos 65 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay nag-aanyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Orasio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand. Dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News mula sa Bombo News Center, Makati. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bas Radio. Bombo!
At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Paradyo Bombo! To All-Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year. Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! 5 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome dali sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time. Adlaw sa Martes sa Petsa 11 sa bulan sa Enero sa mga tuig 2022. Ikaduhang adlaw sa Martes sa labing unang bulan sa mga year 2021. Ato na pag-welcome sa ato mga suking mga taga-palamati diri sa maya syudad sa Bacolod, sa maya probinsya sa Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog ba ng Western Visayas. Saan nga man nga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live kag sa ato nga YouTube channel diri sa Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Subong nga aga mangin kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Updating kita sa San Nueva Media ang atak na subong aga sa pagdulong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa subong mana, mga balita sa batagas ang hinampang kag balita sa artista. Karon sa mga balita sa bang man mga tubiko nga mangin sentro sa nga nga talakayan na subong nga aga sa mga balita lokal, mga shipping operators sa mga fast craft nga nagalayaga Bacolod, Iloilo, vice versa. Siyempre ang nagakasubo bangod nga kanselado na naman ang biyahe, wala sa nga mga pasahero, kaya mayara na naman panibagong nga travel protocol between Iloilo kag Bacolod. Kapo na nga na, nagapagwa naman niya sa nga mando si Mayor Jerry Trañas sa nga syudad sa nga Iloilo nga ang mga travelers coming from Bacolod magapresentar dapat sang negative RT-PCR test result. Ibalot na karon sa report with Bombo France Andrew Vargas. Sabong nga nagasaka na naman ng kaso sa COVID-19. In fact, ang dominant na sa mga variant diri sa aton, amo ni ang Omicron na variant na isla niya na ang Delta variant. Siyempre kita dusugid sa mga grupo sa mga medical professionals ang pagpabakuna naton batok sa may COVID-19. Nagligada pa lang ito nga daan na mo na ng isa sa mga panawagan nga dapat nga magapatublo ka na sa bakuna kaya tisubong nga gani para sa mga fully vaccinated mayara na sa booster shots para sa ila. Nanginakaw po dato na karon na balikan nato na si Dr. Vicente Iturriaga. Sa iba na pang mga balita lokal, Bacolod City Police Office magatukod sa Special Investigation Task Group nga mo ni ang magatutok kag magapatigayon sa maid-id nga investigasyon angot sa pagpatay sa leader kag miyembro sang isang Aki Quadra Robbery Group. Ibaron na karon sa report with Bombo Gracelyn Lobaton. Samtang update pa nato na karon sa ning ginapatigayon nga election period kung sa rin ginapatuman sa aton nga mga otoridad ang election gun ban kag ang pagbutang sa mga checkpoint. Nagligada to meron sang violator dira sa maya syudad sang Kabangkalan. I-check nato na karon kung ini siya ang nadugangan sa report man ni Bombo Rain sa Lapama. Sa mga balita nasyonal,
Ang gobyerno sang Pilipinas nag-target ang mangin fully vaccinated na ang 90 milyon sa mga Pilipino. That is why ang ginapadasig pa ang ining COVID vaccination sunuman kay Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. Base dali sa report ni Health Secretary Francisco Duque III, subong ang Pilipinas na classify naman nga yara sa critical risk for COVID-19. Samtang Omicron variant ang nag-replace na sa may Delta variant bilang dominant nga variant sa coronavirus base dali sa latest whole genome sequencing. Department of the Interior and Local Government nag-report man kay President Rodrigo Duterte nga ginasunod man sa mga unvaccinated nga mga Pilipino ang ining mando isang presidente nga hindi lang magwa sa balay. Abi sa rapang tingdalauman na diri para sa mga LGUs nga makapagwa na sa nga ordinansa nga ini mga unvaccinated hindi kuno sa gada lagaw. Sa dugang pang mga balita nasyonal, subong nga ginalawman nato na diri ang dugang pang mga preparasyon sa COMELEC may kang tanan sa eleksyon sa Mayo 9 ginpahayag sa spokesperson sa poll body kahapon nga ang resulta sa investigasyon angot sa ginaligar nga paghahaka sa data sa maya system sa COMELEC igapagwa subong nga semana. Kaya kasunod din isang sining report ang mayroon sang hacking nga natabo nga nagbug ata diri sang 60 gigabytes ang ining data nga ginakawat nagikan sa may system sang Commission on Elections. Sa iba na pang mga balita nasyonal, Department of Energy Panwa nag-report man nga madamo ng mga kaprobinsyanan nga nag-suffer o kung nag-agom sining malala nga epekto sang paglabay sang Typhoon Odette ang na-restore na ang supply sang kuryente. Sa mga balita international, Pfizer o kung ining Western pharmaceutical firm ang nagpahayag nga ginalantawan nila sa bulan sang Marso mangin preparado na ang ining bakuna nga nag-target sa Omicron variant. Wala na ni katapusan no? Subong may Delta Cron na naman ang nagatuhaw. Sige, kagiban pa nga mga impormasyon nga mga balita banwa nga posible magtuhaw samtang nga nagapangalagad ang palatuntunan Bombo Haray Big Time. 12 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Subong nga nagasaka na naman ang kaso sang COVID-19 hindi lamang dari sa aton sa may syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental bat sa bilog nga Pilipinas. Kahapon nga adlaw ginpahayag diri sa Department of Health nga ang aton sa bag-o nga kaso nagadangat sa 33,169 ang aton nga active cases nagadangat sa 157,526 kag mayara na sang classification nga subong yara na naman kita sa critical risk sang COVID-19. Because ang aton suning 7-day average sang daily reporting cases nagasaka sang malapit sa 700%. Base diri sa ginapresentar ni Health Secretary Francisco Duque III kasining pagbatigayon ni President Rodrigo Duterte sang Talk to the People kagabi. Sa rasaling tanate nga aton suning kaso diri. This is the record high nga 33,169 amo ni ang pinakamadamo nga bag-o nga kaso halin sang nagsugod o kon na-report na record sa Pilipinas ang ining coronavirus disease. This is the third straight day nga mayara sang gina-post, gina-report sa aton ng Department of Health nga record high nga mga fresh cases. Kung balikan ta sang busang adlaw sang Sabado, ang bago nga record high infections nga gina-report sang Health Department 26,458 amo ni ang pinakamataas nga daily case count
halin sang Setyembre 11 tuig 2021. Ini ang nalapawan sa adlaw sang Domingo nga nagdangat ang ato nga new infections sa 28,707. Kahapon, amo na gid ni ang pinakamataas. Base karon 40,000 na ni. 33,000 169 ang aton bag-o nga kaso nga ginreport sa Health Department. Tidiri sa aton sa mga syudad sa Bacolod, actually balik na naman nagkita sa 2-digit nga figure sa kaso sa COVID-19 na kay kahapon. Base dari sa report sa Emergency Operations Center Banwa, mayara kita sang 50 ka mga panibago na naman nga kaso nga na-record dari sa aton sa mga syudad sang Bacolod. Ti ang iba na sila nga mga areas actually yara sila na classify as alert level 3 o again pa dalom sila sa alert level 3. Ti amo maning nagduso sa aton dari sa syudad sa Bacolod sa aton nga mga city officials nga magpapanaog sining order nga nag-amend sang aton nga travel guidelines. Sa dalom sa executive order nga una na nga ginapagwa ni Bacolod City Mayor Evelio Bing Leonardia. Ang aton sini nga syudad nag-require na sa negative RT-PCR test for those travelers coming from areas nga yara sa dalom sa alert level 3 same man sa may province sa Negros Occidental. Abisar pa nga ikaw ang fully vaccinated o kung ikaw ang partially vaccinated or unvaccinated nga magapresentar dapat sang negative RT-PCR test result nga ikaw nagpaidalom sa nga COVID test 72 hours antes ang imo nga biyahe. Dahil syempre nagsabat man ang syudad sang Iloilo. Si Mayor Jerry Tranias nagpagwa sa Executive Order 004-A nga nag-amend sang una to nila nga travel guidelines nga ang tanan nga mga biyahero coming from Bredco Port ang magpresentar sang negative RT-PCR test result. Kaya mo naman isubong ang isagid sa ginaparampo ay sa mga shipping companies because nga pareho man to sa nga tinalikdan nga una nga pag-require sa nga muni both sa Negros Occidental syudad sa Bacolod then sa syudad sa Iloilo and province of Iloilo nga magapresentar dapat sang negative RT-PCR test result ining mga travelers whether you are fully vaccinated o kung way kapag gani na tandog sang dagom. Nagnubo na naman ang numero sa mga pasahero. Amo na naman ni ang pag-suspend sa nga biyahe sang mga fast craft nga nagalayag Bacolod, Iloilo, vice versa. Tini pa ni galing mapaktan because sa subong nagadamo pa ang kaso, ibayad mo dere sa RT-PCR test mo, ibakal mo na lang sang pagkaon or antulson mo lang danay ang imong kahidlaw para sa imong pamilya nga kung nato dito sa may Panay Island o kung sa mga taga Panay nga pamilya nila ari man diri sa Negros pero dito sila nagatrabaho sa may Panay Island. Sa piya kalinya check naton report with Bombo France Andrew Burgos. Bombo Andrew was sa report kamin. Bomberlin subong ning adlaw no ti kahapon gindeklarar nga untat biyahe anay kay because nga kung balikan natin ni Bomberlin manik clinic guide ng mga inadlaw, grabe naman ni Bomberlin ang saka ng numero sa mga kaso sa COVID-19 no. Especially Bomberlin nga nagapanghalit ibla subong ang nasilini nga Omicron variant Bomberlin nga ginapatihan na muli ang pinaka-transmissible nga sahi sang variant sang nasilini nga virus. But Bomberlin because of that no, ang national government halong man Bomberlin. So may pila ka mga areas diri sa aton sa pusod Pilipinas nga ginta idalom sa alert level 3 Bomberlin which is sa munian nga sa may Luzon area gid no. Basta ganing iban nga mga biyahero ganing nga nagikan sa alert level 3 pasulod sa mga areas nga sa idalom sa alert level 2 so medyo stricto gid Bomberlin no. Especially magsulod sila because nga ginapatihan o kung ginatan-aw na daan into
sa advance nga pamensaro man sa iba natong mga kultura Bomberly nga basi pa lang bala no magpositibo bisa virus tungkol sa COVID nga especially nga muli ang variant na Omicron Bomberly. Pat diri sa aton niya sa local, diri sa may Western Visayas. May pila diri Bomberly nga mga biyahe no, ti mapakahawaan sa land travel o kung sa sea travel Bomberly. Pero may gini-affected Bomberly ng sea travel no, especially sa bahin sa mga fast cab operators kangay Bomberly diri sa ato no sa may syudad sa Bacolod sa may Brecco Port Bomberly. Nga sang nagligad naging manis na gani Bomberly nga mga binula nakabalik biyahe. Sang nagalog-alog nakita bala no? Because ang mga cases naton Kung madumduman naton correctly, kwanto siya na October, Mamo France? Kaya Bomberly, no? Tido katib do sa nagligad ng gitbala. So pila pa lang kabulan sila kani Bomberly nga do matawhay bilang biyahe nila kay tamo na mga binunan medyo mahapos pang pagpapasulod rin sa aton kaya manubong aton nga level no kan isa pala mo kay pag usbong ni Omicron variant o pagbuan ni Omicron variant Bomberly halos tanan nagahalong gid no. But speaking of that Bomberly sa sea travel di kahapon gindeklarar Bomberly no nga subong adlaw Martes di kahapon ini gindeklarar nga o kung nagaplano kahapon nga magauntat biyahe kanya mga wisam o kung mga fast trap operators kay subong gid nga daw Bomberly na-implementar ko na tigayon gid no nga magauntat anay biyahe ang pila naton ka mga mga fast trap diri sa aton sa Brecco Port no. So nung mismo Bomberly sa isa ka operator no especially sa wisam operator sa wisam Bomberly si Mr. Frank Carbon. So para siya Bomberly naga sila yan no ginatanaw nila nga sa ini sa pamaagi man nila Bomberly kung kita mismo nagahalong especially sa pagpalakpasan ng sila nga variant kamuning Omicron ako ng COVID-19 so nagigit pangunahan na lang nila no paagi man sila bala Bomberly nga maguntat sila sa biyahe kung magsige pa kita dayon sa Bomberly pasa kita no pasa na lang kita sa mga possible ng mga cases sa COVID-19 kita diri sa Bacolod sa balo kita nga alert level 2 kita ang Iloilo sa man bala Bomberly nga alert level 2 man. Pero ang ginahalungan ng isang mga duwali ka mga local government units, especially dito sa Bacolod, sa syudad ng Iloilo, nga base bala magdugang ang kaso kung hindi na bala pauntat to ng biyahe, especially sa mga fast trap Bomberly, no? Kaya mismo sa kay Sir Frank, nagaano man sila, no? Doon nag-cooperar man sila bala Bomberly, when comes sa pagpahagan-hagan, isang possible ng mga pagsaka sang kaso, no? Sang COVID-19 na Bomberly. Nag-mention na sa si Sir Frank, though naobserbahan nila Bomberly do last week lang nagahagan-hagan bala ang numbers ng mga pasahero o nagamamat-amat Bomberly nubo no so amo ni subong nga do na man nila nakit-an gid nila no naobserbahan nga base posible ni paguntat ng biyahe sa siling nila nga mga transportation Bomberly no dagla siling man mismo ni Sir Frank sa aton di para sa amon buligan tanan lang gini kada isaman Bomberly kay kung hindi pagit kami yang magkooperar basi maglalanag ng sitwasyon naton nga rin nakita diri sa mas manubong nga level no basi kung magasige-sige kita yang halay patabok pagwa pasulod basi magasaka ang kaso sa COVID-19 diri sa aton Bomberly as you have mentioned na kay inati October pa sila na nakabalik biyahe so ginatagaan to nila sa Bomberly na mo to ganing nagpasaka man sila sang mga presyo sa plate nila kay do pinagikabulan nga wala sa Bomberly naka-operate no so pagsulod sa October nakabalik sila but ang masubong naman Bomberly subong ni no do ikaduwa nga semana na sa nga Enero nga muni no nga sa una gid nga bulan sa nga 2022 si first man nila Bomberly nga paguntat sa biyahe no sa sinindi nga mga fast trap operators sa Bomberly kag ginaulat rin nila sa Bomberly Bomberly so sa no gid nag-stop ang biyahe so subong lang adlaw or kahapon? Actually, Bomberly, I think do subong gid guro na implement ni bala, no? Subong gid implement. Kahapon Bomberly, di dugin sapol pa bala nila kung anong plano. Kaya do may conclusion sa Bomberly kahapon, but subong ni adlaw Martes, patuman no ang paguntat biyahe kaya sa mismo sa Sir Frank Bomberly. Mo kahapon man lang niya si Mayor Tranyas nagpagwa sang amon na yang protocol na Manila dito. Although sa aton na yang EO or sa EO ya sang aton City Mayor and sa kay Gov Lacson ang mga tao lang ya or mga travelers coming from areas under alert level 3. Ang balos lang galing yan ni Mayor Tranyas sa pisar pang alert level 2 kita
since kamo man na yung protocol ta kati sila dito sa alert level 3 ang syudad sa Iloilo, ma-presentar man niya dapat sa Correct. negative RT-PCR test Yes. result. Ang Amo gid mo, coming Berlin. from Bredco. Correct. So, mula pala mong Berlin, no? Kay sakto yun, no? Kay from alert level 3 area, so gina-require gid pala ang mga dapat ma-present kay isang negative na RT-PCR test pala, no? Kaya muna mismo ang sa EO diri sa aton syudad sa Bacolod, especially nga halin kabubi sa mga alert level 3 areas kangay sa syudad sa Iloilo. So, kay kung tanaw na to nan mo Berlin, kung hindi ni pag unta to ng biyahe, hindi na po ginang chance mo Berlin nga magsige-sige saka ang atong nakaso kay syempre ang Omicron variant sa Berlin, one of the variant nga do mas sige danang iyang paglaptat kung ang mga biyahero nga nagikan sa alert level 3 especially sa syudad ng Iloilo, no, subong ti alert level 3 na inabomborlin ng syudad ng Iloilo, no, at na-declare ni Starting January 9 sila eh. Berlin. Starting January 9. Yes, correct it Berlin, no, but diri sa aton sa syudad sa Bacolod hasta kita January 15 balati sunod mismo sa Sir Frank Berlin, ginaobserbahan nila, no, kay basic pa lang balagi na lauman nila nga magliwat ang sitwasyon sa aton. Kag basic kung mabalik liwat ang biyahe Berlin, no, kung magdaliwat naman ang pagsulundan after January 15 Berlin kay for 15 days nga do ano kita dire, do alert level 2 kita dire, no. Do mga muna bala Berlin mga inadlaw after sina kung magliwat ang pagdugang mga pagsulundan di basic pa lang Berlin makabalik na kita. So, kung bukas liwat ang biyahe sang Roro o kung na fast crop Berlin, vice versa sa Iloilo kag sa syudad sa Bacolod, no. Pero kung depende na sa Berlin sa biyahe isla kung ano man ilang nga mga guidelines dito, no, kung ano gid man ilang nga mga pagsulundan dito ti aton man nga pagtayan ng Berlin, no, kay kita dire sa syudad sa Bacolod, wala pa kita di local transmission dahil sa nasiling nga Omicron variant nga muli ginabantayan sa tanan. Let's hope nga hindi na kita dire maka-experience Berlin sang local transmission sa Omicron variant, yung mga previous ng mga variants parang di ando nag-cause ng local transmission diri sa aton, no. Hindi na nato pagulaton nga kita diri masudlan sa Omicron variant so magsugod pagid ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 kaysa national case ng Berlin, do record high kita, no, nga nagdangat kita sa isa ka adlaw 33,000 plus na mga COVID case sa isa lang adlaw Berlin. Yes, Berlin, may dugang din nga payag sa ato, no, ang wisdom operator, si Mr. Frank Carbon. Okay. Tayong pasayro. Oo. Okay, pero Sir Frank, ano na ang inyo kahapon nyo lang gid manigin sugtan, Sir Frank? Kahapon ganitan pero may attempt ka mag-testing. So, ang dala, may kwaon ng zero po daw ay gito, pagig kayo. Tungkol sa tanan-tanan, regardless sa anong vaccination sa status mo, you have to become negative nga active test para nga makabiyahe ka. So, sabi pa tayo po, pagig kayo. So, we decided na subukan na kanya na ibiyahe. Nga ma-active pa lang mga before the end of the week, no? Anyway, mag-function siguro kasi 15 man lang yung order. 60 order na gina-infuse ang atong mga mayors up to 15 man lang. Oo. So, by the 15, kasi makambyo man mga alert status na. Okay. Pero sir, ang nag-i-allow nila ang biyahe niya wala na sa artificial vaccination test na lang. pero Sir Frank, pila na ni kaadlaw nga amo ni ang lakat sang biyahe, Sir Frank, kado wayge do hinagid ang pasahero. Ano ni mga 1 week na, no? Oo, we decided nga wala nga. Oo. Latulad na lang kita sa mga favorable nga na conditions lang para makapos-apos magbiyahe sa mga pasahero. Which is likely that will be on the 16th of January siguro. Kung Sir Frank, sa inyong estimate ni kung magsige pa kamo biyahe, ti daw mga pilagid ang amount nga possible nga madula sa inyo, sir? Actually, kwan mo lang. Actually, sila to earn, no? Oo, galing ang mga ang problema ay itong ating mga kwan. Empleyado, pag ang mga porter tao ay mas lakita. Oo, adit-adit plus ang ila adlaw-adlaw nga kwan
kinahanglanon. Kasi taon. Makulat kita kung after sang 15 sa 16 kung ano naman ang alert level ta kagano naman ang mga restrictions nga ibutang travel restrictions nga ibutang sa aton nga kon syudad duwa sa syudad. Kaya ang restrictions subong ang pagit Iloilo City kag Bacolod City giri may arahit ya travel restrictions. So, kung pamangkin mo kami actually, naman paglantaw sa kung ato na sa aton LGUs kasi kami po apektado, victims man. Hindi na empleyado naman. Oo. Employer niya yung apektado. Kaya dyan, bala ang aton nga local government units, may harap na talaga na kung para sa mabulig sa mamadaan ka mga trabaho sa mga livelihood ka. And so, consider na nila when magbutang naman sila ng mga security measures, no, to restrict travel para na nakuhan man natin kung gano'ng pag-spread niya siyang virus. No. And so, consider mo na nila ang child's livelihood ang tao sa ano kinanwaan. Actually, namon panawagan, nagbigyan pa niya nagbula, sulit na pabakuna kita. No? Oo, kasi kinanglanon sa booster, kaya available na ang booster. Kaya mo na advisement sa amon ni Dr. Chris Romon, nga galing siya nga ranking imo na ang mga tao sa PIRDA or even ang tanan-tanan na kilala niyo. Ang malas na nga mapapakuna, gitag mapabooster, kaya available na mga booster shots kaya na. Hindi na, magilang may matapnatang paglaptas nito, hindi ko mapakot. Hindi manilag po, kadapot kapag 35,000 to. Sa kagtaw, no? Ang tugang nga positive. Kasi nga parang hindi kita diya makatuan. Nagapta ang kwan sa booster nila, papakuna, gitag pa booster. Iti kasuboto sang tingog ni Sir Frank no nag-ugyo na gid kay ti ko magbiyahe sila abi mo France so dason pulo lang abi ng pasahero hindi ganin na ya maka bawi sa gasto nila sa crudo ning ginagamit abi sa mga fast craft Oo, amo gid Merlin ti pierde gid sila bala no kay kung tanaw natin, ang pagkato pangari pa lang daan, do medyo hassle na bala. Kung due time lang balang pasero, Bomberlin, do mas kung saan na perdegis lagi ako when it comes sa crudo pa lang, o kung sa gatong pa lang daan, Bomberlin, sang pascrap, no? Pila na nadaan ang kaon, sina magtabok padulong sa piyak ng isladri sa aton, no? Kada kung mula na bikadamon sa pasero, huwag isa may memo, Bomberlin, dako gini ang ilang losses bala, no? When up sila nga business kung magsige pa sila operate Bomberlin. Sige, thank you gid Bombo France. Yes, Bomberlin, para sa papangalagad sa Bumbuhan ay big time ini si Bombo France Andro Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo France Andro Burgos. Tiwisan na pagani ang mga nag-operate diri sa mga fast craft nga nagalayag Bacolod Iloilo vice versa ang nagapanawagan nila binan sa mga pasahero mga empleyado nila at mga fully vaccinated na pero kung ikaw dira ang unvaccinated pa ang isa sa ganang kanyo gid sa ngato ng gobyerno amo ang pagpatublo kadiri sa bakuna because we have enough supply sa COVID vaccines. In fact, ang ato ng national government nagaplano nga dapat ma-fully vaccinated na ang 90 million ka mga Pilipino against COVID-19 sa piyak kasi namang upang kuno sa pagpasaka or kung pagpadamo kag pagpadasig sang aton nga vaccination. Sinaman na kaya Vaccine Nazar Secretary Carlito Galvez Jr. Ang report diri sang Vaccine Nazar ang nagapahayag sa diri sa Talk to the People kagabi ni President Rodrigo Duterte. Ang atin pong main objective ay mabakunahan ang 90 million na Filipino. Sa bilang po na ito, mayroon po tayong babakunahan na primary series sa 28 to 30 million na katao.
kahit isubong base dari sa report sang Interagency Task Force, nagadangat sa 52 million ka mga Pilipino ang vaccinated na as of kahapon sang aga. Tikinanglan pang magabakal ang Pilipinas sang 70 million doses sang booster, and then 26 million doses of vaccines for children aged 5 to 11 years old. Kay subong may naka-stockpile kita nga 100 million kung halin sang may nagabot bala dali nga bakuna sang Pebrero 28, kaga ginsuguran naton ang inoculation sang Marso 1 ang aton nga nabaton na bala nga total shipment is nagadangatan na sa 100 million doses. Nihalin na ba sa nga tinalikdan nga pagingganyo sa aton nga mga kultura na to get vaccinated, because kadamo sa nga bentaha kung ikaw ang vaccinated sang sa ikaw ang wala matublokan. Tipila na ni ka-best sang naistorya naton si Doc Vicente Iturriaga, ilabi na sa aton ang Bombo COVID Vaccine Literacy segment. Dali mas sila painchindita sa mga kultura naton ang ining advantage o kanang benepisyo sang pagpabakuna. Tisubong nga nagasaka na naman ang kaso. Balikan naton si Dr. Vicente Iturriaga yara sa Pia Kalinya. Live kita Doc sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Good morning, isa mo Bombo Erlin kag sa nagapamati sa atong nga duha sa subong adlaw. Anong imuya Doc pag or pananawa dre, because kahapon na record nato ng pinakamataas nga kaso halin sa nagsugod ang pandemic, and base diri sa reports ang DOH, sobra 33,000 ang bag-o nga nagdugang nga kaso. Bombo Erlin, kasi nga mo na ko din interview sa inyong programa, amo tong siling ko sa una never overestimate what we have achieved, di ba? Okay. And never underestimate the virus, always overestimate. Never underestimate the fearsome unseen enemy. At pres sa subong Bomberlin, duwa na ka unseen enemy ang ginaatubang ka. Okay. The Delta and the Omicron variant. Okay. Amo to bala Bomberlin swing ko Muna mabudlay Back to the future kita. Amo na sila yung bilang may mga panukaron. For those who do not remember the past are condemned to repeat it. So na, mabalik kita sa ginhalinan ta. Okay? Okay. So, amo ni sa Bomberlin, nakita mo naman to sa Manila, kung anong nakatabo, matamat na dugay dili na sa probinsya ta. Dugay sa bilog ng Pilipinas. Dugay mag-lockdown naman, total lockdown, the entire country. Wala mo Bomberlin mo ni. Try to imagine, noong December 27, ang kaso doang siguro is 300 plus. Gasaka ang pizza, pag-abot sang 31, ang mga bulayog, kag may mga TV na tiga-badol, nagsininaot sa kalye. Nga wala mas, wala na distancing. But silingon, ang protocol ba taning ang ginambas ng aton DOH, kag siyang mga expert, nga hindi kita magkumpiyansa. Aranaw, tungkol sinakuli, lakta, sugata nato ng Omicron variant, nga makalalaton pa sa tanan, nga it undergoes multiple mutation ng original COVID-19, nga resulta ay subong tamang di siya kamakalaton. Kag ang problema sa iya Bomberlin, nag-evade siya sa immunity. Meaning to say, kung sa Delta, hindi ka pa maibato ang immune system mo. Sa Omicron niya, pag na-infect ka, ang chance mo ma-infect mo, taas kayo, doon siya ka pamati, ako ng immune system mo. Karon, Bomberlin, according sa mga expert, ang ining Omicron variant, kung duwala ka dose ang nabaksan mo,
delikado ka. Kaya nga, Bomberlin, ang iya balang efficacy sa sini balang baksin, sa symptom niya balang, nanaog, yan ang effectiveness ng kasangwabla sa baksin, sa sini nga variant, nagpanaog siya sa 40%, sa 80% sa severe. Kung severe ka, meaning to say, kung duwala ka dose na baton mo, whatever vaccine, delikado ka. So, kinanglan, i-boost reward ang immune system para magsaaka ang efficacy ng vaccine. Kinanglan mo booster dose. Okay. Now, according to my source, Bob Erlin, wala akong katumahog. Source to me, research ko, according to my source, kung naka-receive ka ng Sinovac, kinanglan mapari-vaccinate ka. Okay. Why? Because kita mo man, uboli vaccine, effectiveness prior sa pagwa sa Omicron, hindi mo nabulubang Sinovac eh. Hindi mo may proteksyon ka. See how much more nag-abot ang Omicron? So, Sa kung kabilugan- nakabaton ka, Doc, sa Sinovac, ano dapat mo nga ipari-vaccine? Wow. Okay. So according sa expert, kailangan mapari-vaccinate ka. Okay? Wala gin specify kung anong vaccine ang ipari-vaccinate mo. Pero ang punto is, we are now giving booster. So Sinovac, you can receive a Sinovac na booster. You can receive AstraZeneca. You can receive Moderna or Pfizer, which are a different technology of a vaccine. Nga iba ang niya live inactivated virus. Okay? The other one niya is your mRNA spike protein. Liblayo, Pfizer, and Moderna. So, according to my source, okay, sila niya, pinamari-vaccinate ka sa Sinovac. Okay. Sa iba niya, wala sa kamuno sa kon. Kung naka-receive ka iya sa Astra, pwede ka AstraZeneca. The purpose is just to boost the antibody again. Number 2, if you have Pfizer, you can receive Pfizer. You can receive Moderna. Bala mo mix-match vaccination na mo. Accepted na ini mo. Just like yesterday, a lot of friend of mine called me up, na Dok, mapabooster kami. Okay lang na, Dok, kay AstraZeneca kami. Astra ang yatag sa amon. Hindi ko okay, gid. Okay. Mas maayo, gid. Pero, Doc, kung Astra ka, Doc, pwede ka ma-booster sang Pfizer and Moderna. Hindi lang Sinovac. Just like my case, Berlin, na-booster ako sa Moderna. Tapos na ako eh. So, AstraZeneca ako. Mixed match vaccination bla, okay na. Okay. Wala na question. Now, Berlin naman eh. Dominant ang kaso sa Omicron variant all over the world na. Tungod bala sang transmissibility ya. Ang iya ka makalalaton. Bisa na vaccine ka pa? So kung na-vaccine ka, ang effectiveness ng vaccine, Berlin, na naog siya into 40% ka sa mga simptoma na mabalitin saan ka tali ka. Tag 80% kung mag-severe ka. Butsilingon, wala daw ang vaccine mo, wala epekto. Yes mong point? So meaning, Doc, for example, booster. For example, Doc, trabi sa Pfizer, kung ang ila efficacy rate is more than 90%, subong 40 na lang siya against Omicron. Yes. Tapos gay-build sa immunity. Oo, ako yung problema, sining virus ni subong nga nag-mutate ni. So, Berlin, tungod sang transmissibility sang sining variant, may expect ni Kuya Berlin. Kabay pa, hindi lang ha. Basi maglaptadis mo kulod. May nakasulod kita diri pero nagbisita lang man to siya and fully recovered na to siya, Doc. Berlin, pagsugod sang Delta, no, Lao?
Amo man Isa man po, lang no? to katawo. Isa man lang to katawo. Oo. Nga nag-lockdown ta. Mhm. Kung sa bagay gani, hindi dito iya makalalaton ang Delta kumpara mo sa iya. Pero makalalaton man. Pero makalalaton pagid ni. Expectaron tingin na iya. Nga ba si anytime magdapta na gindis bilog nga probinsya. Pero sa neighboring province. Now, karoon po Berlin naman niya. Ako niyo opinion ha. Ako ng opinion. Tungod nga makalalaton, ibalik ang face shield. Okay. Berlin. Oo. Ibalik ang face shield. Bisan Ang isa pagit hindi kini sa kabatasan closed nga area, Doc. Bisan magpa-mall ka, bidira, bisan sa opisina, amo nang ginaduso mo, not just sa mga enclosed nga area. Ako ha. Ipabalik kong face shield sa mga mall. Okay. Sa tanan ng mga damo-tawo. Kasi mga salakyan, ibalik kong face shield. Tungkol siling Omicron variant. Bala ka. Kung hindi nila pang ibalik ang face shield, ilan na. Pero ikaw yung face shield ka lang. Huwag mo niya dakpanay kung nagkasuo ka face shield. Yes. Kung wala na face shield, di allowed. Imo na. Sakto bong Berlin. Oo. Imo na. So kung ang Berlin, ang problema sining Omicron variant mo niyo. Kundi ang test sa buong sa Delta, kung gusto niya COVID-19 is your RT-PCR. Oo. Ang imo nga Omicron variant, ang RT-PCR mo sa Delta sa original ng COVID-19, okay siya. Now karon, kung mag-perform ka sa rapid antigen test, pwede mo pa ma-detect ang imo nga Delta kag original COVID-19. Pero according sa mga expert, no, hindi pa klaro kung ining Omicron variant pwede ma-detect sa rapid antigen detection test. Underway pa na ang ilan sa mga findings. No karon, ako lang yan bubueling opinion ha. Sigurado mo nga isa lang itong nagbasakit sa Omicron kaya wala ka sequencing? Oo. Okay. Amo ni. Basi mag-force negative ka kung mag-perform ka sa RAT. Kaya ni-ari sa bonga kung isa ibang perform na ng RAT, wala sila ng RT-PCR. Whereas, ang Omicron is effective ng RT-PCR. Mag-detected siya. But not RAT. Rapid antigen test. No, karon. Kung may isa ka tao, managhilanat, nag-slip-on, nga ipa-check mo siya kung may COVID siya, nag-perform ko na RAT. Kagkaroon ang RAT, hindi pa klaro nga makadetect siya sa Omicron. Wala kay imo nag-RT-PCR. Nagbuha ang result kay karoon kay hindi. Wala siyang ikuan ang RAT sa Omicron. Kung magbuha siya, false negative. So masiling ka, wala kasi konto. Punit ka sa balay nyo Ang kaso lang. Kay gali Omicron na. Kung bilog na household, latunan. So meaning... Ako nang delikado sa RAT, dapat sa subong. Ako yan, hindi ko yan mag-RAT. As far as my research is concerned, I stand corrected. Okay. As far as my research is concerned, bahala dahil yung iban. Dapat ma-RT-PCR gid ka, Doc. I am a doctor. This is my decision. No one can question, even my professor in the College of Medicine. Okay? So... This is my decision. Ipa-RT-PCR na kaya hindi kaya RAT. Because of my reading. Because of my research. Para hindi ko mag-false negative sa imo. Sakto, pero kung RT-PCR, klaro ginaya. Kung kung positive ka naman sa RT-PCR sa COVID, wala kaso. Whether it could be RAT, it could either be Delta, or Omicron, basta nag-positive ka lang. Sa various, sa COVID, unless nga ma-perform kila sa sequencing nga lab, i-sequence sa lab. Tidugay pa na yan, Doc, magwa ang result? Tidugay pa na iya, Berlin. Ang importante nga na-detect mo nga COVID siya, wala naman na yan na matter whether you are Omicron. Amo mangyako ng standard operating procedure. Kung nanoon mo, simple ka may COVID. Pero, kung nag-RAT ka, base mag-false negative ka.
Doc, before takaboyan, may mga nagapati abi nga hindi na kaya magpabakuna kaya subong may nagadabo man nga po ng kaso bisan pa nga damo ng mga vaccinated. Di ba kung di man makapugong na ang pagpabakuna nga matapikan man kung gyapon kag magabatyag man gyapon ang isang sintomas. Ano yung sabat mo dira, Doc? Berlin, kapila ko na naginhambal nga wala sang vaccine 100% efficacy. The purpose of vaccination is for you nga kung ikaw sa mente ka, hindi ka magrabe, kag mandidbol ka, may chance ka nga masurvive rather than nga wala ka vaccination. Aha. Nga nagaproblema kita sa vaccination against COVID. We are now in a pandemic. Nga nagaproblema kita sa vaccine. Nakakita na naton, nga kadamo na sang tao nga nagkalamatay. Okay, Buberlin? Nga kung makagat ka sa ido, wala ka man ka pang hindi. Nga itudlo ka sa doktor, nga mo kanto ka to sa animal bite filter, patublo ka, kay marabis ka. Nga gaburhot ka man. Nagpapa-injection, kapaliyom lang islang vaccine. Kung mong bumbuelin. Why kaya madlock sa COVID? Kung madlock kaya sa rabis? Paliyom lang na sila. Oo. Wala ka na sila yung pababali. Ining social media, ning amo gini nagpalain sa bilog na kalibutan, blat. Ni mga bulayog. Kaya butang-butang sa mga masumbi, maamo ka sini, maamo ka sina. Amo na lang punto. So the only weapon we can have now, Buberlin, is only one. Vaccination. And mga protocol to bilang na pangambalta, you keep a physical distance for at least 1 meter from the other, wear and well-being mask, open windows for improved ventilation, avoid poorly ventilated in crowded spaces, keep hands clean, get vaccinated when it is your turn. Kag kung pwede na sila sa booster, better, Doc, no? Ang makabaton kita booster shot. Balan mo, Berlin, ako kay siyempre doktor ko, pero may ara man yan doktor nga anti-vaxxer, bala na sa buhay nila. May ara gani kung may nabatian anti-vaxxer nga doktor, didbol. Okay. Okay. Amo ni sa Berlin, kung simpo mo na magpabaksin, pa-booster ka. Why? Because according to the expert, sundon tayo expert. Kinutaya kay sila na yung expert, sila na yung nag-research, sila na ang tanan. Tinalan, especially kung vulnerable ka sa ining COVID, like may mga comorbidities, elderly patients, frontliners, no? Especially now with the Omicron, sining sa mga expert, dapat 3 months pa lang, pwede ka nakapabooster. 3 to 6 months. Kaya nag-wing off ang vaccine as days goes by. Nagaluya man ang vaccine. Now here comes the Omicron. Nga iyang efficacy na naog to 40% to 80% sa serious. Pila na nabilin ka vaccine mo, that's why nagpa-booster kita para magsaka ang imo nga antibody, ang imo bilang protection against the COVID. Now, sa mga pasyente nga may mga masakit, nga may ginadala, especially cancer patients who are in chemotherapy, halong with kay nga, ang effectiveness ng vaccine sa inyo, wala pa niya ang Omicron. According to the expert nila permi ebubulan yung balko, manubo ang protection sa inyo. Okay. So, sa member, sa pamilya, kung sino ang dungol, nga gapati pagyapon sa ginatawag na sumbi, kag may membro kamo sa pamilya nga may cancer, nga may ginangandala nga sakit, okay? Kag ikaw, wala kaya nagpabaksin, kinahadlo ka magsumbi. Pagpuli mo to sa balay mo, dala mo si Mr. Omicron, sinanay mo, nga permi mo gina istorya, nululupod ko mo sa pagkaon, tuon na baksin mo sinanay mo, dako ang tsansa ni nanay mo, nga ma-infect si nanay mo, kag sa mga pasyente nga nakaagi na COVID, Bomberlin. Nakaagi na COVID. According to the expert, Bomberlin, dako ang tsansa nga ma-infect din sila sa Omicron variant.
Okay, wala immunity. Wala gibig sa immunity. Okay. That's Doc, why kinahanglan ta Bombo Erlen ang ginatawag nga booster sa subong nga panahon kag back to basic. okay. Don't rely on vaccine. Don't rely on booster. You still have to do the basic protocol. Pinaka-epektibo nga mahimo sang tawo sa paglaptas ng COVID-19 virus. Anong mga recommended action for people, Bombo Erlen? Iniwaton ko lang, physical distance of at least 1 meter, wear a well-being mask. Kung sino ko vlog yun na, no? Oo, pang-alcohol ka. Kag nga ako niya, Bombo Erlen, nga i-recommend niya, akon lang niya, Bombo Erlen, ibalik ang face shield. Okay. With this, thank you kita, Doc, sa time ni mo diri sa amon sa Bamaradyo Bacolod. Mayong aga, Dr. Itoriaga, sir. Thank you, Bombo Erlen. Thank you for having me. God bless us all. Okay, madamang salamat kaya Dr. Vicente Itoriaga. Amaning isa sa mga nagasulit-sulit man kag upod naton at least sa pag remind kag sa pagpaintindi sa tanan nga dapat nga magbabakuna gid kita kun mayroon man lang sang available ang COVID vaccine dira sa inyo sa nga lugar because nagamutate ang ini nga nasambit nga virus. Ti subong nga gani sining sang Pfizer ang amon nga COVID-19 vaccine nga specifically naga-target sa Omicron variant ang mangin ready na sa bulan na sang Marso. Because nagpadayon sila sa pag-develop sining mga bakuna nga intended lang gid bala para sa Omicron variant. Karon amo lang isa sa ginapanawagan man nato sa ato na gobyerno kag sa national government both man kag pati naman sa ato nga LGU nga total hindi man gid mapungga ng ini nga pag-mutate sa nga virus. Kung kita ang vaccinated, we have another layer of protection against the virus. But kung kaisa, tibay mga kautura na gid kita nga nagasuffer, nga nagalala ang ilaya nga kahimtangan. So since ang vaccine, hindi man siya makapugong nga hindi kita ya matapekan isang virus. O kung hindi kita malatnan sining nasambit nga virus nga magbatyag kita dira sa mga sintomas, mas mayugid nga painan man sang pondo sa ato na gobyerno ang ining mga bulong kay mabulong man ang COVID. So kung may ginapain kita nga pondo para sa bakuna, mas mayuman nga mayara gid sang pagabaklon nga bulong ang ato na gobyerno nga amon ni mangin available siya sa mga ospital nga nagatreat sa sining coronavirus. At least gamay ra kita sang another layer of protection because we are vaccinated. Kung kitang ma-hospital because you have comorbidities or kadamo sang imo nga virus load dako ang patal bala or malala ang mga sintomas sa ginabatyag sa mga natapikan nga ni isang coronavirus. At least may gamiton sa aton nga mga hospital kahit isubong nga daan abo ni ganing nagmando si President Rodrigo Duterte. Because sa black market ang bulong para sa coronavirus, tama siya kamahal. Imbes nga mabulong ka, kung way ka sa inog bakal, tag pila, tag 90,000, tag 100,000, isa lang na siya kavayal. Imbes nga mabulong ka, deadball ka na lang banwa, kaya nga way ka inog bayad, way ka inog bakal isang bulong. So mo lang nagidala umanta, nga may rekata vaccination, and we have bulong para diri sa coronavirus. Nga mabulong ang iyang mga sintomas. Kita na ton diri nga may mga kalabanan na gaman sa aton ang vaccinated yet nga may mga nagapositibo gyapon. Kakon kay ti may mga malala gid bala nga kinahanglan mo mag-atender sa ospital. Amo nang ginaproblema sa mga nagpositibo ang availability sang bulong nga ginagamit sa aton nga mga doktor para sa mga nagpositibo. Nga nagbatyagid sila sang sintomas nga dapat gid sa ilang bulong ato sila sa ospital. Kasi syempre kung wala sang available nga bulong,
Siyempre, mapatay kagid. Pero sa iban nga mga LGUs, check na naton ng doon nagpain mo ng aton sa syudad sang pondo para sa bulong bala. Kaya okay lang na iya kung makasarang gagiman. Pero atong mga kauturantang ahaw man lang bala kwarta mo, dahil so natapik ka na ka pa. Bisan vaccinated, gabit na matapik ka na ka man nagyapon, but mas mayogid kung kita pagin ang vaccinated and nakabaton isang booster shot. So kung may bulong man lang para diraga, mapaidan man lang, masaranggan man lang sa ngato ng gobyerno ang pundo, mas mayugin nga may available nga bulong subsidized para sa mga tanan nga mga nagpositibo. Kaya kung bisan na bakunado ka pa dira, pagabot mo dito sa ospital, way ka man to dakpon nga bisan may nagbakal ka pa, way ka man baklon, way ka man isang baklan. Di syempre, dido ka gini, no? Patay ka gin. Pagluwas pang daan nga maiban ka pagid nga mga balatian. So, wala na ginala umanta sa ato na gobyerno. Kung may nagbakal kita dira bakuna, bakal kita sa mga kotoranta. Subong gani gina offer na ning booster shots. Kung pwede ka na sa booster, go na, pa-booster na. Kaya base sa masurod ng mga inadlaw, another mutated variant na naman isang coronavirus. Di mas mayog din at least meron nagkataya sang protection bala through getting vaccinated. Kagaton ng mga ospital preparado. Sa health department, dira kung pwede man lang maka-formulate sila sang mas improved siguro nga paagin naton paano nga mabatuan ang ining virus, mas mayugid. Kaya plaster dara kay President Rodrigo Duterte, Mr. President, we need to buy amoni pila ka volume dara ni minilyon na kasi ng ano ning ginagamit sa subong remdesivir. Remdesivir kag tocilizumab. At least kung may mga natapikan nga malala ang sintomas nila o may gamiton kita sa mga ospital. Kasi syempre kung nabakunahan, ganda ka matapikan ka man gyapon, di ka mamabulol, di bugdo ganang hurangos mo, no? And at the same time, kung pwede pa man lang malimitahan ta siguro aton pag nagaw-lagaw, wala hinigya-higya, kung mga ano pagdara nga kanamo sa mga tao, taga-trilipo, nila kininadlaw, ni istorya, muna bala. Because the mode of transmission of the virus is through our respiratory droplets. Di syempre nga nag-trilipo na kamudra, alay, narak-ak, kakinaon, ininom. Abo nang nagsaka ganda ng kaso na to, kaya syempre, sus mga Pilipino. Sino ba na yabi yung karbaw, bala, ibuksi lang nga torel mo, bala ko na hindi magagwa na? Kaya mo man kita, kaya di ba nagutan mo kita sa gobyerno? Hindi man kita mabasol, kadamo sa mga nagpamol. Karamo sa mga nag-telelipon o kag mga nag-party-party. Abo na ng time madaan, so it's party-party! Di kung dito paglimitahanin nato na kaugalingo na kita gyapon ang mabatyag. Mga sintomas man, especially kung may mga underlying medical conditions sa kapagid. So laban-laban na kung hindi ka dira magbatyag sang severe nga mga symptoms, critical ang imo nga kaimtangan sa ospital. Wala ka pagid sang dakpon nga bulong. Amo na ganin sa nasilingta na ginaliwat nga dapat preparado nga aton nga mga ospital. Kung ginapresentar sa aton sa Department of Health nga aton nga mga facilities preparado kuno ano gimaniblang preparasyon sa mga ospital. By bastante dara nga bulong para sa mga natapikan nga ini. And we're hoping sa part sa Department of Health inyong presentar sa aton bala. Sini mga nagpositibo nga ni subong, pila na dara ang mga vaccinated, pila na dara ang mga unvaccinated. Sa mga unvaccinated nga ni amuning kaimtangan nila, pila na da sa ilang malala ang ginabatyagan nila, ang mild lang ginabatyag nila or mga asymptomatic ina sila.
Para at least bisan paano hindi man kita magsinala sa lab lang ang mga Pilipino. So sa ari na naman 33 mil na naman Kaya man tingkumon ganun sa iba, kwartala na yung garo kinaisip tani. Kada isa sa aton, maupo dito sa isipay. Gusto tayo ng kwentas klaras, bla. Kag-clear para sa aton na tanan, nga kung ikaw dara unvaccinated, amo ni matabo sa imo. Kung ikaw vaccinated, base dara sa statistics, nga ginapresentar ta, kung ikaw ang vaccinated, abo lang ni ang imo yang matapikan. And those nga mga nagpositibo, they are all unvaccinated. Para nga klaro sa aton tanan. Because kung tiyaran naman dira tanan nga mga record, ang hospital nag-send sila sang report sa health department, these are people nga nagpositibo sa COVID-19 and sila ang unvaccinated or sila ang vaccinated. Sa unvaccinated to, anong kaimtangan niya to? Sa vaccinated, at least okay siya, kaya ato lang siya ganin sa balay niya. Nagapaayo lang to. Kag mas maayo man mas makabakal pag ganing gobyerno sang bulong bala. Para sa mga nagpositibo, nga nagabatyag sila sang mild symptoms, nga pwede lang sila makakwarantine sa balay, pwede ka lang dira makabulong sang kaugalingon mo, nga mayara sang available nga bulong para sa ila. Because these are available sa iban nga mga countries. Nga mayara for those nga mga ato lang yan sa balay, o amo na yung obrahon ninyo. Because kung basihan na to ng ining figure. Masiling kayo, pero nasa pagkalala ng aton nga kahimtangan nga tanhan siguro ng Omicron na ninyo. Kung basihan, tating atong mga lugar nga to nga yara sa red list, so kayo may mga positibo, to diba man nagbalik ang travel sa subong? Diba? Paano ni nagsulod ang Omicron nga ning subong dominant na subong mo na ni ang Omicron kag nalapawan niya na balang Delta. Nalapawan niya na ang Delta sa kanamuon kuno sa mga nagpositibo. So, mula na yung ginalauman na to sa parts ng Department of Health. Para sa mga tao nga ning mga natapika na mo ni ang mga numero sa mga nagpositibo, Omicron gini ang inagatapika sa ila. And for those naman nga Delta, amo ni nga itong figure, amo ni sa Alpha, amo ni sa Beta, ano pag itong isa to nagligada itong mga lambda-lambda naman to? Kakada isa sa aton maghalong na lang. Samtang ginaulat ni naton for more revised and more improved nga paagi dira sang Department of Health sa pagpresentar sa aton sa nga muding nga mga figure. Because at the end of the day, hindi lamang aton healthcare system ang apektado sini. But our economy. Sa pagtapos ng administrasyon ni President Rodrigo Duterte, pila na ka-trilyon ka pesos ang aton nga utang just sa whole administration. More than 6 trillion pesos. Yet kung hindi pa gid makabago ng aton ekonomiya, because ini mga ginapresent mga restrictions na naman, sa paguntat sang biyahe, sang fast craft, anong mga sektor ang apektado naman na dira? Not just sa mga empleyado sa mga shipping companies, but mga kotoran naton, mga tricycle drivers, mga nagkarinderya dara sa palibot sa Bredco, ang mga porters, kag tanan nga mga nagasalig nga dara ang ilaya nga trabaho. So kung pwede pa man lang nga dara, kada isa sa aton man siga halong, kung may time magkadara, magbabakuna gid. And then, kung time mo na mapabooster, pa-booster gid because tiyamo naman yung kinang lanon na to na subong. Kung libre man lang nga grab na naton because libre, total kinutang na isang gobyerno sa kadamo ng mga lending institutions, both domestic and foreign, grab na ni naton because kwarta naton tanan ang ginabakala sini. 8 minutos sa nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Pagbalik naton report na ni Bombo Gracelyn na baton
kag Bombo Rainsel Pama diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang
Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ako si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, napasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Balo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50,000 na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Mapabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa Number 1! Basta Radio Bongo! 20 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Pabalikan na diri sa pagpangalaga sa bombo hanay big time. May ginatukod ng Special Investigation Task Group ang Bacolod City Police Office para sining leader bala kag tatlo ka mga miyembro sang Aki Quadra Robbery Group nga ginpatay dira sa may barangay Villamonte, isa dito sa may siyudad sang Bago, and then magpakaisa dira sa may barangay Blumentritt, Banwa sang Murcia. Kag amo ning isa pa sa mga ginatutukan na sabong because blanco pa ang aton mga otoridad kung sa naisino ang nagpatay diri sa Kanday Arnold Aki Quadra and Jundel kag Lionel Raffles dira sa may Banwa sang Murcia, at the same time sa kay Rene Boy Dasilio dira sa may barangay Antipuluan na siyudad sang Bago. Nga kung latawon na tate, lapitan na ilang ginabala ang antada sang oras nga ginapataya sila because si Aki Quadra napatay sang kagahon man adra sa may suba bala sa barangay Villamonte, and then base sa panaysayon sa mga pumuloyo dira sa may sitio Lango, barangay Blumentritt, Banwa sang Murcia, mga pasado alas 12:30 sang ginapatay adra ang ining duwa ka mga lalaki nga sandaya Jundel kag Lionel Raffles sa may kampo sang Tubo. Kanya mo to nabatian nila dira nga linupok kini magnubo sa pulo. And then mga pasado alauna naman sang kagahon sang Sabado sang kagahon or Sabadong adlaw, iler 8, mayroon naman sang nabatian ng mga pumuloyo dira sa may barangay Antipuluan na siyudad sang Bago nga linupok paggalantawan nila. Di mayara na sang isa ka lalaki nga naghapaon nga dugoon kag maya sa lakyan naman nga nagpadulong dira nga mo gini ang nagaserbeng getaway vehicle at the same time. Diba si Diregida siyempre na pasakay
ang ining si Reneboy Dasilio nga pinataya dira pinaagi sa pagtiro sa iya. Karon amo na ni ang panibago nga mga developments nga magatukod sa nga special investigation na task group ang Bacolod City Police Office para nga sila ang makapatigayon sa mas maidiid pagid nga investigasyon ang watadri sa Aki Quadra Robbery Group members killing. Sa piyakalinya from Bacolod City Police Office, Bombo Gracelyn Lobaton sa report kamin. Bomberlin, may yara na sang Special Investigation Task Group nga gin-create ang Bacolod City Police Office on BCPO regarding sa pag-abdak, pagpatay sa apat ka membro sang Aki Quadra Robbery Group. Dala na ning leader nila nga si Arnold alias Aki Quadra Robbery Group, Bomberlin. Kaya tugtog sa karon wala pa matumod ang mga suspect sa pagpatay sini sa ila. So, Bomberlin, may mga follow-up operations ang ginahimo, especially ang Police Station 7, Police Station 4, kag coordinate sa Murusya PNP kag Bago PNP. Sa diin amo ning mga locations nga nakita na sa puan ang mga apat sa mga bangkay Bomberlin. Officer pa nga wanted ini sila. So kinahanglan sa gihapon nga masulbar ini nga kaso kay dako ini nga misteryo wa Erlin, kung sino ang sa likod sini sa pagluthang sa ila nga apat. So inarantaw sa Mama Erlin kung mayara sang CCTV malapit sa area, especially dito sa Barangay Vista Alegre, at kung sa diin pag naglambot ang ining pagpatay sa ila. So Bomberlin, ining si Jundel Rafos Jr. kumadumduman ta, upudya siyang pakaisa nga si Lionel Raffles Jr., si Jundel Raffles, sa Murusya, Barangay Blumentritt sila nasa Puan, pang si alias Hugan, kung si Reneboy Dasilio, ito naman niya sa Bago City, sa Barangay Antipuluan. Kagang isa, si ang leader, si alias Aki or Arnold Quadra, diri na yung sa Barangay Villamonte. So, ang ini nga investigation, ang patigayunon, thorough investigation gid Bomberlin para nga dasig masulbar ining kaso kay napasalig man ang hepe o kung si director sa BCPO sa pamilya nga sulbaron ini Bomberlin. Okay. So may taga CIDG man nadra mo Grace nga member? Yes, Bomberlin, posible nga may CIDG diri nga nakalakip kay according sa pagpapigangot sa kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang hepe sang BCPO, ang BCPO kag ang Police Station 7, Police Station 4 ang buliganay sa pagsulba sini nga kaso. Okay. Bomberlin, pamatian ta ang pahayag sa City Director nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir sa siyudad sa Bacolod. Yes, ma'am. We have tasked our police stations 4 and 7, kaya ang incident dito natabo sa ila, we are directed them to conduct thorough investigation on this incident. In fact, may mga follow-up operations naman sila, like locating possible CCTV footages, masinara sa Talano, naman nila in coordination, of course, sa Bago Police and Murusya Police Station. Nag-create lang kami at our own level to conduct investigation on the incident sa Murusya. Okay. So, update sa kaso nila, sir, wala pa gid makasuslok on sa likod sa ito patay sa ako. Oo, kaya ginatin yung arman sa aton ng mga investigators sa Station 7 and Station 4, especially sa mga commanders nila. We are trying our very best to ma-discover tagid kung ano kita natapos. Sa kay Aki Quadra, sir, may harap na sa nag-abot nga report na bahin sa lawas yung pinaiko, sir? May mga gunshot wounds siya sa lawas niya. Pero hindi ko pagit ma-sure kung sila kitkabilog, kaya hindi ko ma-defend. Pero ano na sir ang ito? So far wala pa. I'll try to follow up sining ito mga. Okay, sige. Ano sir ang mensahe sir sa po sa mga pamilya, although na ganito ba mga wanted man? Yes, oo, sa
behalf sa mga sang natungdan. We are trying our very best to solve this incident. I have already directed our robbers and investigators to focus on the matter. So hopefully, if wala tamay makuha nga evidences or what, bakit may mga witnesses na to come out, feel free lang to proceed to the nearest police stations para ma-assist. Aha. Okay. So, tidara sa may barangay Vista Alegre, for sure, may mga nagkakita man na sa pag-abdak sa ila. Bumugray sa muna ng isa sa mga probable gidere yung witness sa mga otoridad. Kahit tidara man nabito halin si Kugan. Di ba la? Apat sila mo. Magulo po na Bomberlin before pa ninatabo ang abduction, no? Oo. So, amo na para Bomberlin, no? Alang tawon ni sa aton mga kapulisan, kabay pa nga ang investigation natukoy sa pagpatay silang apat, magadasig, no? Para masabat man ang mga palapamangkutanon, no? Sa pamilya, kag sang bilog ang syudad sa Bacolod. Okay. Sige. Si Kugan yan na lubong na to na-claim siya sa pamilya niya kahapon. Yes, Bomberlin, exactly. Okay. Sige. Thank you, Ged. Mamo Grace. Yes, Merlin, ini si Bombo Grace Lynn na ba ito nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Madamo nga salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton. So, ikatugyan natin lang sa ato ng mga otoridad ang pagbatigayan na din sa investigation because nga may ginatukod na nga Special Investigation Task Group nga mo ni magatutok sa pagpatay kanday Arnold Quadra, Jundel Raffles, Lionel Raffles, kag Rene Boya Dalcillo sa Villamonte, Murcia and Ciudad sang Bago sang Iner 8 sang Kaagahon. But isa naman ni kalugar ang ginatiniran nila adra sa may barangay Vista Alegre and as stated gani kahapon ani po ng barangay De Leon may pila man ang mga insidente dira nga ginohold up abito and base ko naman nga grupo ang mga suspetsado. Sige, 31 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Nagligad ang gabi mayroon sang na-record ang unang violator sa ginapatuman ng election na gun ban adre sa aton sa pungsod Pilipinas and una ning violator rather adre sa maya bilog ang Western Visayas. Atong si Christopher Gaisen sang Barangay Orong dira sa maya syudad sang Kabangkalan kag siya ang nakuhaan sang caliber 38 revolver and then maya duha ka mga bladed weapon. Tining 38 nga revolver may raman isang mga bala. So, na paidalom na siya sa inquest proceedings na file na sa mga kapulisan sa Maya Syudad sang Kabangkalan ang ining information or communication sa City Prosecutor's Office and lantawon na siya dira kumira sang probable cause para mabasa ka ang ining information o kanang kaso sa korte. Aba na ganing padayon na diri ang pag-remind sa aton mga otoridad nga subong why man sila nagkulang. Tikita diri kita ang partner sa aton mga otoridad sa pagpahibalo nga mayara sa ginapatuman ang election na gun ban. So bisan pa nga mayara ka dira sang permit to carry firearms outside the residence that is suspended provided nga nakasecure ka sang exemption na gikan sa committee sang Commission on Elections. Pero kung hindi ka man lang autorisado, wala ka sang authority, wala ka sang certification or exemption coming from the Department of Health nga makadala ka sang armas kay ginaplayan ina sa committee sang COMELEC, hindi na lang pagdala ang imong armas lutang kay base matabuan nga mayara sa mga otoridad, mayara sang checkpoint sa labayan nimo, ikaw ang mapriso bilang violation na diri or bangod sa paglapas sa ginapatuman ng election na gun ban kay nagsugod na ang election period may kang tanan sa eleksyon sa Mayo 9 sang Enero 9 sang alas 12:01 sang kaagahon. I-check naton update from Kabangkalan City Police Station
with Bombo Rain Salpama. Bombo Rain sa report kamin. Yes, Bomberlen, subong adlaw no, gingkuan naton update ining suspect no nga si Christopher Gaisen nga nakuhaan sa kalibre 38 dito sa Barangay Urong, Kabangkalan City, Bomberlen. Subong adlaw suno kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz no, na file na ining case or ining kaso sa Office of the Prosecutor sa Kabangkalan City. No, Bomberlen. So in-inquest siya. Yes, In-inquest siya kahapon. Yes, Bomberlen. Okay. In relation to COMELEC resolution, Bomberlen 10728, no, Republic Act 10591, Bomberlen. Ini natuhoy sa COMELEC gun ban, no, Bomberlen. Nadakop ining si Christopher Gaisen sang January 9, 2022. So no, pagani kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, hepe sa Police Station Kabangkalan City, ining suspitsado Bomberlen, yara sa gihapon nakahunong sa ila, kag igapasaka na ang kaso subong adlaw, Bomberlen. Subong palang i-file or na-file na? Yes, na-file na subong adlaw, Bomberlen, kag napasa na ini sa Prosecutor Office, Bomberlen. Okay. Pamatian pala natin, Bomberlen, ang pila kapahayag ni Police Lieutenant Colonel Raymond. Isa natin ka-suspect nga na nadakpan siya sa gunban. Kamusta ng suspitsado, sir? Sir, na-file natin ang kaso sa na-file natin ang complaint sa provincial sa Office of the Prosecutor dito sa Kabangkalan City. Ang gin-file natin is violation of BP 881 in relation to COMELEC Resolution 10728. Yes, sir. And the violation on Republic Act 10591. Muna mga kaso na gin-file natin sa iya. Kamusta subong, sir, ang suspect din na siya, sir? Para sa aton na option na din sa aton sa Kabangkalan Police Station. Naka-detain siya gyapon, sir? Yes, sir. So na-inquest na siya gali kahapon na Bomberlen? Yes, Bomberlen, no? Gin-inquest tayo sa mga kapulisan, ining suspitsado si Christopher Gaisen. Okay. So, mula na para yun ang ato sa pag-remind sa mga kautuaranta, bisan pa nga mayroon sila sang permiso nga magdala sang armasot hanggang sa gwasang balay, ibilin na lang agad nila. Kaya ang pwede lang ang makadala atong otorisado. Kag syempre atong mga uniform personnel provided nga in proper uniform. Sakto na, no, na bangod sa nagsugod na ang COMELEC gun ban, subong nga nagahilapit ang election, Bomberlen. Okay, sige. Thank you, Gate Bomberlen. Ini si Bombo Rain Salpama, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Reynalcel Pama. Ginapay dalaw magilayon na kahapon sa inquest proceedings na file na sa Kabangkalan City Police Station ang ining complaint or ang information before Kabangkalan City Prosecutor's Office against sa diri kay Christopher Gaisen sang Barangay Urong, siyudad sang Kabangkalan, pero siyang naresto dira sa checkpoint sa may Barangay 9 Kabangkalan City sang Domingo sang gabi. So siya ang nagapangatubang sang kaso nga violation or sang ini nga panumbungon nga violation isang COMELEC resolution number 10728 nga mo ni ang nagaplastar dira sa mga pagasulundan na bala ang dapat ini magadala sa armas sulotang kundi ka man lang autorisado o kung hindi kaya exempted sa or di ka exempted na diri sa may election gun ban. Available man lang ining kaso but tikanugod na sang kwarta bala kaya pwede mo pa na siya magamit. Although nga tikon ikaw dira ang mabiswelto o kung ma-acquit makuha mo man lang to ang imong piyansa. 38 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 sa aga. Wala po sa lang aton nga tiyampo diri sa pagpangalagad sa Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Haray Saudo. Naligid lamang sa matudtod nga numero 1. O na nagkatabwas sa muman sa gyapon nga oras.
Sa katapusan, ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!